Wala kang mag-isa, Lods. Ilang kayo? Naghihintay ng spot. Ilang kayo? Ayun. Yun o. Ayun. Hello? Yo? Yo? Hello. Sino kalaro ni Daily Flight? Sige ko nga ta. Apat kami kanina eh. Pero nagatid ako eh. Ano pa kasi Si Ronski? Master Doobie, Daily Flight, Icon, di ko alam yung isa. Kasi Ronski ata. Treo din tayo. Baka Ayun din. salubong natin sila. Tara na. Makakasago pa natin sila sa loob ng ano. Labi. Tingnan natin ang lakas nila. Joke. Lakas nila sa gulag. Di pa tayo nakakasabay-sabay na no, sa lobby, no? Di pa. Pwede tayong gumawa ng ano, private match. Private lobby na trip-trip lang. No. Para makikita kung si talagang magaling. Pipiliin ko yung Sino sinong magaling? sasama sa akin sa quads. Sana. Yung mga 0 kills, yun ang isasama ko. Yeah, 0 kills quads. Bini. Fucking bini. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing. Saan tayo patungo? Saan tayo? Papunta. Battle Royale. Okay naman. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Uy, matag. Hostile dropping into the Bakbakan area. agad. Watch the skies. Uy. Ako miss ka. Hindi. Contact! Nag-invite si Carlos. Putang ina, dalawa. Tanginang yan. Nandun pala sila. Puta ngayon na nyo.
Nag-invite si Icon TV. Invite si Carl. Bakit? Andun ako sa taas, sumakyat siya bigla eh. The Gulag. Survive and you can redeploy. There's a fight. You're up next, mate. Get ready. Ilan kayo? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, Alin? you're up. Taksil, sabi ni Icon. Wala kayong spot kanina eh. Sino yun? Tatlo din sila dun sa kabila eh. Sino yun? Icon. If your team has the cash, they can pay for your release. Tol, wait lang. Tapusin lang namin. Anim. Tatlo lang kaya may tol. Sila Santino tsaka si Jersiro. Wait lang, tol. Tapusin lang namin, ha? Okay. Private match na yan, tatluhan. Deathmatch na, deathmatch. Match. Deathmatch. Maganda lang Baka dito. Ganda lang ang internet Ito, to. king. Ano? Ayos. Deathmatch. Kaya nga, papapalitan ko na to. Private match na daw High yan. definition na wifi. Definition na wifi. Papalitan ko to yung ano eh. Na-uploaded. GPU. Ako ng GPU to eh. Ito ang layo. Gulat ako sa'yo. Anim tayo. Tatluhan. Enemy UAV overhead. Salamat. Hoy! May nagda-drone. Spotted lang ah. Sama muna ako sa inyo. Hoy! May Dito. nagda-drone. Dito. Naman makulit ka. DJI. Oh, may king dyan ah. Kaya nga eh. Ayun na, papunta na. Papuntang taas yan. Yan na naman putain na yun. Natapos ng hayop. Meron dito sa atin dito. Sa may chopper. Ito. Diyan lang kanina. Uy, ayun, tinapang ko na. Sari Clemo. Pa, sinimot talaga. Sinimot niya. Sari Clemo. Ayun na. Psh, 41. Psh, 41 na baril.
Nasaan yan? Tangino, down ka hayop ka. Blue pin yata. Dito. Move in position. Oy! Tangina, may Ay, nangyayari nasa lang. likod natin. Nandito. Moving. Ito. Armor's here. I'm moving. Scratch that. Hostile. You fucking Oh, ass shit. bitch. Sige lang, tol. Nalighting ko. Patayin na natin yan. Para hindi, ano. Nasa taas yan. Di ba nasa taas yan? Diyan lang, nalighting ko yun. Ay, Ayun, tatatan dito. Over here. Throwing frag. Uy! Ang lakas ng baril niya. Naka-LMG na ako eh. Ulit ka. Naka-LMG na ako. Sayang. Kung agad na baka pansiyan dun eh. Ano, nandun ka agad sa pinto? Ayun o. Pagpasok ko Kalaban eh. dito. May dalawa. Diyan ang chopper. Uy! Puta, Nakaload out na sila. Load out lang eh. At si Ikaw, pinibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay sa akin ng mundo. Sana'y panghabang buhay na ito. Si Spoonik oh. Ah, Nakita ko si Yari, Spoonik eh. Dun sa kabilang ano. Kabilang streamer. Lalo. Ganon din ang ano niya eh. Naghihintay din eh. Bet mo na lang ako Waiting pag din. ano. Pag may spot. Ganon din eh. Nangangantsaw din dun eh. Sa kabila eh. Talo sabi niya. Hindi makakuha Lakas pala ng nung spot ano. dun. Tara, trio lang. Trio muna. Tapos spawn Wala back na si- lang natin pag nandiyan na si Carl. Yan ah. Si Carmelo. Ito, naka-online na. Tawag na natin. Online ba? Ba't naka-offline sa akin? Naka-online eh. Online. Kasama namin siya kanina eh. Tol, game na tol. Oh, game na tol! Game na. Sa join ako sa inyo. Ayun. Wala nyo. Kaming walang kalaro Ayaw nyo magpa-invite Yun. Yun! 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 Si Makoy hindi naglaro kagad eh. Ano, glitch? Tara, Tara, game. tara, tara, Glitch glitch. tayo. Glitch. Post 100. Pampatagal. Sa TV station. Ayun, patay pa. TV station tayo, tara. Nauso yung Wala glitch niya. ang pucha. TV station o train station? Train station pala. Kasi para station eh. Train station. Kung saan may station? Tago tayo. Tago-taguan. Monica, I Usap-usapan nga yung otong na age-able. Hayop. Oo, to lang itim naman kasi. Gaya, let's pag na yun. Oo nga.
Ang puti niya, Tas- tapos ganun. Putang ina, Tas sinimas pa yung anak ni Cesar Montano. Oh. Anong balita yan? Anong balita yan mga yan? Ganun. Bakit nga ganun? Get yourself to Bravo 1. We'll be deployed soon. Nasobra natin sa pampaputi, tol. Oo, tsaka sa sip-sip yun, tol. Nasobra din sa sip-sip eh, no? To the AO. Oo, putang ina tol. Sobrang laspag naman kasi yun, di ba? Taga-Angeles kasi yun eh, Pampanga eh. Sino ba kasi lumaspag? Marami doon, mga alis mga pokpok kasi mga babae doon tol. Sa lugar na yun. Ano yun? Sobrang sip-sip na yun. Enemy dropping into the AO. Nagtago pa dyan, no, Jer? Liberated na masyado eh. Oo, liberated masyado yun. Gulat nga ang tatay niya, di ba? May gumawa ng ganyan. Ah. Takdiran na, lalak mo yan eh. Eh, leading man naman ng bolster tatay niya eh. Oo. Tay, mana-mana lang yan, tay. Ano yan? May video ba? May video? Ay, yung bagong panood na yung kalay. Yung bagong pelikula ngayon. Nanood na kayo? Ano Nanood yun? na kayo? Ano yun? Napanood ko na sa Facebook. Bagong pelikula. Ah, tol. A Girlfriend's Death ata yun eh. Ano yan? May hubad? Tara, May hubad? try. Battle Royale. Alright, Ah, tol. drop point for your team. As in, kitang-kita talaga suso. Fast. Get to the safe zone. Send the link, send the link. Yung pinanood natin ay. Patanlahin natin ah. Saan ba tayo? Yun na, yun na to train. Glitch? Oo. Ang glitch daw eh. Nako, wala si paring Carl. Ako? AFK? Nakatulog ata sa biyahe. Hindi ko nagising. Dami rin pumupunta eh. Oo, mga magiglitch dyan eh. Hostile. Lumampas Primary pa ako. objective is to kill them all. Meron na sa akin. Dito pwede kang mag-glitch oh. Tara, loadout na. Uy! Dito tol, pwede kang mag-glitch oh. Pwede. Ayun. Taguan. Pag ano. Meron sa taas ko, tol. Ito na. Help! Help me! Taas pala, taas ka pala. Coming na kami, coming. Putang ina, down ko isa, down ko isa. Ay, puta, ina. Ito. What a fucking ass. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ilan yun? Dalawa, tol, down ko isa. Uy! Ang inang. Kala ko picture ang puja. Nagdalawang isip pa mo. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Hindi ko pa binaril ng una eh. Bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone.
Be advised, Yun your oh, teammates insan. are asking. Balita. They're Yun RTB na. at this time. Fight's ready. You're up next, mate. Get ready. Tay! Listen up, Insan soldier. Eros. Win here and you return to the front line. Oy! Your teammate got a proper... Now we'll capture the objective. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Mapayapa pala dito kaya na. Carlisle. Sorry mga pre, nahuli ako. Closing in. Ay, Ilang putang tol? na. Umiyak yung bata eh. Inano ng aso kasi. Ayun lang. Tinanggaban niya eh, kaya napatakbo ko eh. Oh, may box pa sa taas eh. Oh pre, dito pre. Dito pre. Ayun. Makakuha na ako pre. Kukunin ko na yung isa pre. Ano pala yun? Bilis na. Pre. Sa baba ka lang kanina eh. Pre. Ikaw na mag-loot. Iniwan kita doon sa baba eh. Sino? Si Carlisle. Iniwan ko siya sa baba eh. Pag task ko dito, nandito na Ingat ulit. lang pre, may nagbabakbakan kanina dyan. Ayun, pwede na. Ayun, Ayun, mag-load ayun. tayo na. Pwede na dalawa. Bibili. Ha? Uy, putang na. Sige, bili ka. Uy, sa taas? Sa taas ha. Salamat pre. Putang na buti, nabuli ko yung isa. Sino nakuha ko? Ako. Tagila. Ano, open pala ako. Sige lang, Lord. Yam na. Kunin mo na lang yung pera ko kung makakatakas ka. Ay, wala na pala. Nandun sila sa taas pala. Wala na. Magkakamp mga hayop pre. Mga milsim yan ah. Wilson ba sila? Mga camel total. Tama. Mga camel bird. Ay, suntukan pa. Baka camel to. Where are you? Got you, boy. Kunin mo na lang yung last tol. Sige, tol. Oy! Camel toes the best policy. Last na ba yan? Uy. Hindi tol. Meron pa. Uy! Itong ina. Ito. Uy, may tumitira sa'yo, tol. Mga kubal Yusak lang. beach. Oh, ang dami. Apat. Putang. Mag-isa lang Barangay yung yun, nagpakita eh. Nandun pa rin Nag-backup sila? lang. Oo, Nandun pa, pila-pila tol. sila. Ay, oo, nandyan sa scab, oh. Ang sarap Apat yan. i-RPG nun oh. Apat yan. Ayun sila, oh. Pangay na mga to. Halos na siguro sila. Halos na itong mga to. Ay, babalik, bumabalik. May manggagate-keep yung mga yan tol. Pataas, no? Oo. Ayan, oh. Pangay na mga yan, oh. Ay hindi. Tumatawid na. May box pa. Ayun. Over lang, pag-asa. Ang daming pera. Tangin na, palapit ka sa kanila. Dito may kalaban dito ah. Meron dito. Flashback going up. Oscar mate. Never mind. Oscar mate. May mga tao pa dyan. Naku, medyo meron dyan pa rin. Nandyan sa bayan. Sumuko Ito, na meron kayo. pa dito. Hindi Ay, hindi pa looted, looted oh. yan oh. Hindi pa Dito. oh. Hintay mo ako! Hintay mo ako! Ayun pre. Ayan, starting power pa. Yun! Ayun. Oy, pa-self-rev mo. Self-revive pa. Idol! Uy,
pindot. Mag-ayo na kayo, my friend. Kakas na tayo. Bibili tayo. Ano ba malapit-lapit? Meron dyan. May box ka pa dyan, tol. Kaya mo na, tol. Okay na to. Save na dyan. Punta ka na lang dito, pre. Uy, may kumuha din. Kalaban na, may trucks dito. Ay, puta, meron, tol. Meron, tol. Meron. Yun, no? Puta, ngayon na. Nako. Shit, puta. Ay na, pre. Sasagasaan ko, pre. Hindi ka masasagasaan. Ah. Takbo, Layo pre. pa na, layo pa na. Putang ina, isa pang truck kumuha. Walang sakay. Umiwas. May bumaba dyan ha, may bumaba. Kunin mo yung truck, kunin mo yung truck. Iniwanan. Uy, sa likod Nasa pa. likod mo, pre. Yo! Huwag ka na pumunta dyan, pre. Dito ka na lang. Ay, putang ina. Ay, putang ina. Sayang. Hagi. Ayun na. Daming pera nun, ayos. Daming pera. Science and technology. Ang ina. Dali. Sayang. Sapat na. Sayang may darling. Ang ina. Boblox. Lahat tayo may sariling kanya-kanyang aso. Gee. Naalaga kayong tuta ha. Oh. Saan ba yung aso na parang umaapoy na Ay, yung parang... Yung nag-aapoy na aso? Hindi, yung deformed na Ayun kumakain na ulo. Siguro. Parang robot. Parang zombie. Oh, parang zombie, ah. Wala naman sa store, eh. Hindi ka na makikita. Bundle siguro yun, Okay. Yung Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Bala dito, bala. Kalaban. Saan nga nang yan? Kaya tumakbo sa ko eh. inabot ko ngayon. Hostile dropping into the area. What's the... Playtime's over, mate. You're going to Ah! Game. Okay. Battle Royale. Pre, boneyard, Set a drop pre. point for your team, soldiers.
the gas. Get to the safe Dami zone. run to kuha eh. Yabonya, friend. Your primary objective is to kill them all. Unang bagsak. Tinapay lahat. Angels Burger. Bounty target identified. Oh, baril. Angels Burger. Assault rifle here. Yun. Follow lang may Jace. Hindi ako makapit. Wala ata dito, pre. Looted. Meron Hindi, doon sa wala. kabila. Lock time natin. Sige to, meron. Talaga ko puta ina. Sino bang server? Ayaw mag-server mamaya ko yan. May cluster dito. May precision ako eh. May ano ako, may Yun. precision ako. Wow, ang galing na naman ng mga to. Iba talaga. Wonderlight lang malakas. Sana all. Wonderlight. Pino red box. So, Wonder Woman. Gas mas ah. Oh? First come first serve basis. Oh. Oy! First come first serve. tara law to. Maganda daan dyan. Automatic ang vacuum yan eh. Vacuum cleaner. Vacuum Ganda cleaner. mag-load up. Mabilis yan. Wala Station by tayong station. storage. Eh, may billion ba tayo? Yun, billion natin mga pre. Uy, parang may bakbakan pre. Yan natin nga. sila doon, magpapatayan. Tayo masaya. Lulut. Loot, loot, loot. Self-revive mga Yun, pre. may pera pa. Sige, pre. Papunta na ako. First come first serve basis. Wala na kayong magagawa kung sinong malakas ang panghigot. Panghigop. Panghigop. Sabi na magatang. Igo. Higop. Higupin mo, AJ Rabal. Uy, Yo. parang ano yan ah. Goods na ba kayo sa bala? Goods na. Okay na. Okay pa naman, okay pa Goods naman. na. Goods Ano, na, scavenger o ano tayo? UAV overhead. Scab. Pwede. Scavenger. Ang dami pang scab dito. Parami muna tayo pera, no? Oo. Pre, sige. Soloyin natin hanggat wala ang mga tama. Malayo naman. Now, Mamaya na. friendly UAV Ano ba yung overhead. pasok? Papasok na naman yun eh. Pag-roasted Hanggat wala sila. May ammo, may shotgun ammo kayo. Meron Shotgun? akong 8. Penge. Shotgun ka? Wow, yung malakasan. Eto. Follow that tayo. Sino? Nag-load up selfie, na oh. dito, tol. Ano, Beta dyan ngayon pala kayo. Hindi Selfie pala dun. ako Sorry, sumunod. Hindi First kami come first serve nakasunod, basis. bro. Selfie. Alam na. Ranger, wala kang shield. Ano? Ay, wala pa pala. Mamaya na. Nalibang sa paglulot eh. Wala nga akong nalot eh. Ibang Mapayapa dito ngayon, pre. Kaya nga. Walang pera yung mga kompleto box. na. Satchel na lang kulang. Oo, man. Hati-hati tayo sa satchel. And Oh. the floor.
Hanap lang ang bala ng sniper, pre. Bili na ang UAV mo. Meron nata ako eh. Ay, wala. Mamaya ako na gamitin to, pre. Oh, sino May mo shotgun kailangan? ammo pa kayo? May shotgun May 4,000 pa ako ammo dito. pa kayo? Sige lang, Dito, goods Lods, ako. meron no? Lods, meron no? Shotgun, Lods. Saka na. Dito, Lods. 40. Bilis na nagpa-pass forward yun sa akin. On the floor. Yun. Sobra pre, pakitago na lang to pre. Pakibulsa muna pre. Okay, New objective identified. copy, pre. Dami natin pera ngayon dito, pre. Makukulanin na naman tayo ng counter niyan. Counter nito. Ah, Yun na. yun na nga. Yun na nga, nandyan sila. Bibili lang ng UAV, sandot. Meron ako pag tanong. Kaya Ah, pag sige. natin, Uy, may naglalaban sa bantang gilid natin. Meron pre mo. Tara dito, pre. Moving out. Ah, Mahirap niyan, ghosted na sila eh. kaya nga di na makita eh. Uy! Ano na? Friendly UAV overhead. Ayan na, sila, pre. Ito, pwede Dito, tayo dito. mag-ghost eh. Moving out. Indicating Tara na, bakbakan Dito na tayo. natin yan, pre. Tara, padating sila. Sige, pre. Tara. Dalawa na yan. Dalawa na. Ito na. Down isa, pre. Ito Patay. pre na sa akin pre. Ito na pre. nearby. Friendly Pabackup ako, precision pre. airstrike inbound. Sige, pre. Patay. Ano yung iba? Putang na. May sniper sila, tol. Saan, pre? Dito. Bunda dito. Sige, tol. Sige na. Isa pa. Kung meron kong supply Sige, dito. nag-i-snipe ako dito. Saan yung sniper dyan? Meron dyan. Oh, yan na. Oh, putang na. Tinaman na naman niya ako. Sige lang, tol. Meron akong supply. Meron ko, tol. Banatan niyo lang sila. Taong ka babe Tinitira boy. niya ako. Hinahanap ko yung... niya ako. Ayun. Basag. Saan yung Down. sniper? Banatan niyo lang siya. Nice. Ah, wag mo nang tuloy, tol. Ay, naku po. Sige, tol. Sige, tol. Alis na patay mo siya, tol. Yun ang mahalaga doon. Bili na lang ulit tayo, pre. Oo, pre. No Gas is problem. inbound. Marking you safe Sabay zone. ghost, to. Ghost na tayo. Tara. Ah, tara, pre. Oo, meron silang mga gas mask, pre. Meron Bili akong... na lang yung self-revive niyo ulit dito. Meron akong kwento. Sugot pa kayo, ah. Ita-itain na. Hindi Lang pala pwede. self-revive ulit. Ba't ang mahal ng ano? May selfie na pala ako eh. Taiwan po ng perang konti, guys. Ito pero... Carlyle. Okay na, pre. Extra UAV, pre. Bili na lang ako ng UAV. Sige, pre. UAV. Oh, UAV. Kuha ka, pre. Oh. Ito yung sukli eh. Kung nakakuha ka. Oh, sige, Ako kuha na. ko ulit. Meron ako ng ano? UAV. Kuha ko UAV ulit. Ay, may box pa Sino may dito. gusto? May 2,000 pa. Oh. Sige lang, pre. Tarlet! Good sa... At tapusin na natin yung Sugod pa scab, sila oh. sa atin. Kala nila. May ano ako. Armor box. Nice one. Oh, Okay. Anong maganda dyan? Ano, hindi ko makuha yung ano ko. Papag-host muna tayo. Pop ko na ba? gas mask dito. Sige, good sa ko. Yo, kunin ako. Goods na. Kunin ko yan. Ako rin, goods na ako. Kompleto na ako sa lahat. Kompleto na, guys. Pwede na tayong tumambay. Mag-ipon na lang Gusto ng nyo. perang pangkwan yan. Pag may namatay sa atin. Ang camel to. Sige. Camel to.
Diyan na pala yung usok. Tara na. Oh shit. Objectives updated. Tara, Move tara. to the Hindi, next mabagal location. na lang yan. Hindi pa. Ito pala gamit ng gas mask para kunin eh. Para habulin lang ako ng gas. Para bulin ka lang na, no? May panggagamitan ka agad eh. Oo. Uy, may nag-airstrike doon. Just in case. Kunin ko muna ano. Contract complete. Dami natin pera, pre. Uy, putas ng pino. Anong gagawin mo lang dyan? Kaya nga, hati-hati tayo. Putas. Daming pera, man. Kunin mo yung satchel? Hindi, Meron hindi, ka na? tol. Meron na, tol. Okay. Package ready. Kunin ko na. Ito pera, pre. Good cash in. Tara dito, 10 tower. Marking gear. Siyempre. Daming pera, guys. Meron akong UAV. Copy. Meron din ako, meron. Ayun pa na, na ba? meron dito. Babakbakan na. Sige, tal. Sige, sige, sige. Recon flyover. Pack mo muna yung siyempre, yan. Ayun Sa na. bundok. Meron akong extra shield kung gusto niyo. Namumundok. Ito na. Ito na, tulong. Capital, coming. Uy, Friendly precision airstrike inbound. Patay ako. Uy, shit. Basag na yan. Teammates in the gulag. Yun. Yari ako ng hayop. Kupal. Patay niya. hindi, tol, sumakay sila. Striker 3-1, good copy. Back inbound. May sniper pa. Uy, meron tayo sa likod natin. Ito, pre. Teammate redeployed to the AO. Gas, Sige na, pre. Takbo gas. na. Pabalik ako, pre. Diyan pa ba yung gamit ko? Meron Tol, pa, meron last na, pa. tol. Pero may usok na Bili eh. ka na lang namin ng loadout, tol. Bili na natin loadout. Oh shit. Naku! Tol, kunin niyo to. Kunin niyo to, kunin niyo to. Nakay ko Pag-iwan yung na pera. ako. Ang bilis naman yan ng gas. Parang first wave. Sige lang. Sige lang, pre. Hindi Hindi, paluted dito. Ay, nagbasag ah. hindi nakuha yung pera. Kay kuya. The gulag. Sayang. Earned some redeployment. Binigay pa sa ni Jer eh. Meron ka Diyan ba, pa tol? lang mabubuhay. Gas is moving in. Ito, pera, tal. Wala, hindi ko nakuha. Saan, tol? Bili ka Belta. loadout, Uy, tol. naglalag Yung perang ako. iba. Perang iba, yan. Bili ka ng loadout, tol. Sige, tal. Kunin ko itong bounty. Friendly loadout drop on the way. Ayun. Your teammate is redeploying. Stand by. Yun, tol. Kuha kayo, tol. Sakto. Sumakoy. Ayun, no. Kill 'em. Paring Makoy, akin yung pera mo, paring Makoy. Bibili ako ng UAV Sige, pa. sige, Makoy. sige. Wait lang. Pababa pa lang. Pababa pa lang. Ito. Armor box, tol. Meron ka? Goods Eh, meron na, kang shield. tal. Oh, goods ka na. Okay, right. Pera. Yung bounty natin nasa bundok, tal. Friendly UAV overhead. Ayan sila, oh. May king dito, oh. Saka dito. Dito lang, oh. Vendor marked. Ayun, oh. Target right here. Basag. Trophy system deployed. Gas is moving. Kanan ba tayo? Kaliwa. Meron Tara dyan na. sa kanan natin. Sa kanan natin yan, meron dyan. Ito, nandito yung king. Dito, nandyan ang king, oh. May armor plates pa ako na ano.
Box. Oo, ako, meron din ako. Sige. Sige lang, pre. Yan na yung bounty natin, pre, dito. Baba ko na dito para hindi Tol, madoble. may ano kayo, AR ako. Bullets? Ito. Tingin nga, tol. Oh, Lods, Push Lods, nga ito pa natin yun. yung bounty. Bigyan pa kita, Pre, bigyan pa kita. bumuhay, pre. Bumuhay yung bounty natin. Lods, oh. Tol, thank you. Okay na yan. Okay na yan, tol. Thank you. Ito na. Ayun na. Ito na, malapit na. Ayun, no. Oh, down. Nice one. Lucky shot. Oh, yung meron pa. ¿Por dónde? Si nos quita también hay gente. Down. Well done. Sige, pre. Sige, basag na yung mga yan. Putang ina, pre. Patulong. Ang inang chopper to. Sige, basag na yan. Down. Tuwangay mo na mo. Putangin na. Patay. Ayun na ka. Ayot. Tanginang chopper to. Sige. Tol, punta tayo sa ano. Sige, Santino. Patay na ako. Bilhin ka namin. Oo. Bili ka tayo. Lag ako, men. Uy, puta Uy, yung meron dyan sa taas. Likod nyo. Puta. Uy, abutin pa ako. Pa dito. Patay nyo yung naka-chopper, tol. Oo. Oo, patay tol. Nice. May nagabang dito. Bagata bag. Gamitin na natin to. Yung putang yun, oh. Punta tayo by station. Oo, tara tol. May Dito. trophy system pa eh. Kaya nagbabag yan. May trophy. Tara tol. Uy. Tara dyan. Tinitira tayo dyan. Okay, oh. Sige lang, Ay, tangin ang yan. Sa likod natin, Jer. Sige lang. Baba. Nag-drop dyan, tol, ah. Wow. Nag-drop dyan. Ay, puta na. May nag-drop dyan, ah. Kinuha yung chopper. Sino mauna? Sige. Sige, kahit sino pre. Ah, meron pala natin silang dalawa. Ay, nadoble ko si Makoy. Salamat, Naging tol. dalawa si Makoy. Tol, mga baril dito tol, ha. Sige. Tapos dadrop ko na yung shield para ano. Drop ako dito, F-shield. Uy, putangin na lang. Sige. Body armor here. Ayun na sila, tol. Pwede natin na yung mga putang ng mga to, eh. Ay, may armor nga. plates pala ako dito eh. Baba ko na dito. Baba mo pre, para meron Body sila. armor here. Ay, salamat, tol. Ito na! Wala na akong bala. Bitch. Wala na akong bala. Next na tol. Meron dito sa likod natin. Basag yan. Asan na? Get to the safe zone. Okay, tol, basag na yun tol. Down. Bitch. Nice one. Yun, dito. Uy, ito. Target ID. Tangina. Plating up. Ang tagal naman ano nito. Lapit, JC boy. Basag na yan, tol. Bitch. Nice. Siri 1330, JC boy. Yun. Tara pre. Tara na pre. Binili ko lang si kuya. Okay. Thank you. Oh, may mga bar dito, Lods. Lods. Ang daming Sige, bar tol. dito. Meron. Sniper, ha? Sniper, tower. Tol, may extra barrel kayo? Mag-snipe. LMG here. Putangina naman. Saan yun? Lagyan. Sa fire station. Ay, usog ka ng konti. Oh, shit. Nako, yun lang. Wala na, tol. Basta namamatay dito.
Akala ko may gas mask ako. Shit na lag. Kaputa. Tara, sabay tayo. Papatay na kayo, pre. Papatay na kayo, pre. May bicycle dito. Papatay na kayo. Lag kasi. Sige lang, Brad. Down puta na. Ang dami doon. Ang dami dito. Meron dito to lang. Kaya na lang mag-isa? Hindi ako makakabili. Meron pa dito. Taas nyo. Listen up, soldier. Uy! Win here and you return to the front line. But if you lose, Ano yun? Meron you're dito up, to lang. soldier. Now go sort this fucker out. Tol, ano ka muna tol? Meron dyan sa likod natin to. Sa likod po yan. Meron dito sa taas. Got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Nice one, tol. Meron pa dyan, meron pa dito sa team. Putang ina. While you're back. Ibang team. Ayun sila. Standby ka lang. Putang na. The Brad. Kita tayo doon. What? Shooter tong isa. Sige yan. naman? Natin eh, natin. Tangina, 45. Oh? Cheat report. 45 kill? Oh, 45. 25 remaining. Nicely done. Ano naman yun? Report. Enemy to the area. Enemy Sino dyan? Itong si Lazy Raging TV? Oh, alam na alam ko saan kalaban, no? Tignan mo mo yung kills, tignan mo yung kills, tignan mo kills. Ay, shit! Ina. Report. Report. Report na. Okay. Kaya pala naglalag ako, putahin lang. Ayun na tol, oh, nakatutok ka agad oh. Mr. Tingnan mo, tutok ka agad oh. Naka-headshot ka agad. Puro Damn. headshot ka agad, tignan mo. Cheater oh. Headshot ka cheater agad, to. tignan mo. Nag-headshot ka. Huwag kayo, ah. Nasa gitna pa Tingnan sila. mo, tingnan mo ah. Pag tinutok niya, Saka alamin nasan yung kalaban, no? Tignan mo. Pinagbabaril alam ako sa niya. may one na yun. Ah. hitting man. undercash here. Nilagay Kaya ko pala ang naglalag hitting ako, man, hitting. puta. Eh, ang lakas ng lag ko. Ang inang cheater. Oh? Dapat na ng resort ko. Wow. Ang ina! Imposible na to ah. Wow. Shit. Headshot lang siya na. Wow. Knock naman. Wow. Nice one, Peter. Dami nanonood sa kanya, Tote. Just Okay, namin Peter, just sino mo dito. Kung nakalaban namin Peter, oh. Bawat tutok niya, ulo lahat, oh. Tignan mo, oh. Chuck Tignan mo. Norris yan, eh. Peter yan, ha. Tignan mo. Kaya nakalos kalaki ng labi. Oo, Tangina. nilipot nga na. Tignan mo, puro tama niya ulo. Yung pag tutok ka lang niya. Halos kalaki ng labi siya pumatay. Oo. Oh. Alam niya kung nasaan lahat, oh. Oh. Sana all. Oh, tangina, ulo lahat, oh. May mga kasama. Ano yung 56? Yung kill niya? 56 kills tol. Ate. 56 kill. Ano yung kill niya? Kalati ng, buong, Wow. Labi. Grabe naman tong tangina tong slaving. 56. May mga kasama niya, Yung zero ano, lang, oh. Oh, Daming nanonood sa kanya. Cheater. 5 targets Uy, remaining. cheater. masyado mong piniplex yung pagkaka-cheater mo, ah. Putang ina yan, 57. Putang ina naman. Posible naman yan, pre. Halos kalati ng labi siya umubos, oh. Alam niya. Damn. Alam niya, may dumarting, oh. 58. Ay, alam niya. Tindi nito. Pero po, putang ina, mga busig sa ulat.
Tangin na nagkukulong yan. pa Sige, siya. patay niyo. Bilis. Sige. Putang na yan. Di pinat... Sige, patay niyo. Tangin na. Putang na ka. Wala nang plates. Meron ba? Dalawa na lang ang ano, kalaban niya. Gago to, imposible ka po. Asshole. Asshole. Hindi man lang maghanap ng kalaban. Wala, palalam niya kung nasan eh. Oh. Ayan oh, babatoy na. Oh, oh. Ay! Tangin na. Agad? Wow. Diba? Sabayan natin. Can't wait to ban this, guys. Papi Monyanyo. Papi Monyanyo, cheater. Hey, fucking cheater. Hey, fucking cheater. Hey, fucking cheater. Hey, fucking cheater. Hope you're not Fucking cheater. Fucking nigga. Fucking cheater. Fucking cheater. Fucking cheater. Fucking nigga, fucking nigga. Sorry. Daming cheater ang pucha. I-block niya, block niya, block niya. Hoy, block dapat yan. Bablock natin muna para hindi natin siya Tangin na, makakita. mapupunta na naman sa lobby natin yun. Hindi natin ano yun para matanggal siya. Bakit lang yun? Grabe naman yun. Si Lazy Raging na yun. Tangin lang yan. Nakakasira ng laro yun eh. Tangin, nakita nyo naman. Tangin na, kalahati ng mga ano. Tinapos niya lahat. Walang Diyo naman. Tayo na nga yan. Ito. Putang yan. Black player. Ito Ano pangalan nun? natin itong... Ito Kayo itong mag- si Lazy Raging TTB pre. Kayo mag-kwantal, Host? Mag- Ako mag-host. kayo mag-host. Sige, sige. Ang tindi nun, no? At kina. Sakta ka. Saan ka makakahanap ng ganun? Tangin ng hayop eh. Ayop ang puta. Iyak tawa eh, no? Masyado kasi obvious kapag cheat ka, wag kang ganun, huwag kang gaganon ng laban. Ganun ang putang. Pero mo kay Santino, kakatawid lang niya, nakita niya kagad nandun siya. Oo. Di ba? Wala nang silip-silip eh. Hindi, kita naman. Kita Wala naman, nang pre. silip-silip. Kita naman laro. Nasa damo Kita lang. naman laro niya. Yung Oo. sa crane nga na malayo, pre, nakita nyo, headshot. Ulo lang putik. Kaya sinisira Oo. nila yung laro ng Warzone, kaya wala naglalaro ng Warzone ngayon eh. Kaya nga eh. Mga ganyan kasi. Useless din yung pagkapanalo nila, hindi naman ano yung pinaghirapan eh. Oo. No? Nang ano lang. Nagugulo lang.
3-3. Nagugulo lang. Yan, okay, napapala nila sa cheat. Ayun, mga bakla yun. Yan nga eh. Hindi ko kusap ko. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Lang yan na yun. Di rin pala tayo mananalo talaga dun. You're going to the war. Ay, hindi tayo mananalo doon, pre. Wala. Nagsayang lang tayo Pre, ng yung ano. kill na. Yung kill niya yun, Kaya nga 53? Hakan lang naman ang nakakatalo sa atin eh. Kaya, kahit sino malalakas na gamer, hindi makakarating sa ganung... Ay, kahit yung mga pro talaga na ano, pre, hindi naman talaga Oo. ganyan na ano. Masyado niyang plinex yung pagka-cheater niya. Oo. Mark a drop point Oh, for your obvious team. tuloy siya. You'll lead 'em in. Obvious na obvious. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Yung sa crane nga lang, nabigla na ako sa crane, pre, puta. Ang layo yung sa crane. Nakakatuwa Wala po. Puro headshot ang puta. Tutok sakit sa ulo eh. Walang yan. Saan tayo? Dapat Jer, gumawa ka ng content. Fighting cheater, no? Oo Fighting nga, dapat cheater. na- Dito, Record mo yung naka-record. parang, Pwede kong i-clip mamaya. Para i-clip mo, pre, ipakita mo lang para may mga ano lang. Makita Ano, may nila yung papunta mga- din tal. Meron, pero ang dami. Saan tayo? Back tayo. Bumaba ang Dito? Santina eh. Tara, pakpakin na natin to po. Saan? Saan? Dito? Okay. Ah, dyan? Dito ako kuha akong mag-lock. Saan ka pa? May nakalaban tayong cheater. Be Tara na. proud! Oh, ito. Hindi pa namatay yun? Oh. Nice one. Saan na sila? Dito sa loob. Yan pa rin tol, nandiyan pa rin tol. Copy. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Ang like ko lang kapatid ba? Dito na sa akin. Fight's begun. You're up next. Get ready. Nice one tol. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Boys, May nice. laser lahat yung mga baril dito. Sa Time to bulag. earn your freedom, soldier. Tangin. Nasa likod ko pa. Ano fucking camper? Oy. Entered the Gulag. Ay. Surviving earns Yari ako. Nandyan, Jer ah. Nandyan sa'yo. Sa akin? Okay lang siya dyan.
Tang na mo. Oy! Wow. Your teammate got a problem. Ito na. Oy, naubusan ng bala. Pucha. Wala na palang bala yung baril na yun. Sige, Jesse boy. Patay mo yan, basag na rin. Ayun na. Ay! Inila! Boy, ang kora. Peta. Kapal naman ng armor nun. Alis ka na kuya. Parang si Ayaw Ikaw na lang ah. Ben. By the Jesse boy. Thanks for the Jesse boy. Timpla lang akong kape saglit. Wow. Uy. Fucking asshole! Pati naman dito, tago-tago na. Fucking Anos. Lodo to. Yan, si Makoy lang talaga malakas eh. Okay. Very strong. Very strong, Very strong. Makoy. May kabato, man. Kaya mo yun, pre. Kaya mo kami buhayin dyan, pre, kung ano mo, kunin mo na yung ano natin. Bubuhay mo Siyempre kami lahat. naman. Think positive, di ba? Ikaw lang ang pag-asa Sa gabing madilim. sa gabi. Lumaba na ba yung karakter? Ba't di mo makapalabas? Hindi, pangsaktuan na lang ngayon yan. Yun! Ano? LC 3210. Ang ganda yan. Wala pre, hindi pa looted pre, hindi pa looted. Hindi pa looted, Lods. Hindi pa, ha? Hindi Yung pa. may natunog pa eh. May natunog eh, Lods. Wala. Nagbigay 1.9. May pera ako nakita dito eh. Yan. Sana tunay. Yan, tunay. Yun oh, diba? Ha? O, ka pa niya ng mga 10,000. Sigurado yan, 10,000. Ito. Uy, Uy. dalawa na threat mo. Alang Joe. Yun. Bili ka na lang muna, tol, kung ano. Think I'm by station. Yun, pre. Yan ang pinakamalapit mo, pre. Yan. Orange na yung threat mo. Oo, yan dyan na nga. Kaya takbuhan mo na Makoy. Ay, tatlo na. Anak ng teteng. Nandyan sila. Akit ka na dyan oh. Akit ka na dun oh. Sa may box. Taguan mo Tago ka yan. dyan, pre. Yan. Taguhan mo dyan. Yan. Sa likod Yan na. mo. Yan na. Nandyan na, tol. Nandyan na. Ayan, nandyan tayo. Yan. Sinikutan ka. Oy! Nice one, Makoy. Nice one, Sayang. Makoy. Apat din yan, tol. Makaisa ka lang. Kaya nga eh. Okay. Sabi nila trick or threat. Track or treat. Naka-tracker pala yun. Kitang-kita ako talaga. Kaya tayo man eh. Hoy, camel toe yan. Camel to.
Yari, Lods. Wala na sila? Andito ba sila pala? Buo Sige, muna Lods. tayo ng ano. Buo na muna tayo ng ano. Squad natin. Siya na, Cloud9, pumasok si Cloud9 dito eh. Kasi, samahan ko lang si ano. Daily flight. Sige, Lods. Message ko lang si ano. Siya na. Iwan mo sila. Hindi, nagkawalaan kami. Pumasok si Cloud9 eh. Ay, Bak. invite mo. Nag-endgame na, pre-lobby pa siya. Master Doby naka-online eh. Ayaw na niya? Mr. Doobie? Oo. Mr. Doobie, oo nga no? Queen sila. Ayun, Mr. Doobie. Oy. Long time no play. Regular na. Putang ina. Yun. Ano? Tangina yung namatay ako kahapon dun sa Most Wanted. Puta. Ulit. Ikaw mag-host, Jeff. Ano? GC. Maglalag. Yes, Lodge. Paano yun ano? Yung kasama. Shit, alam. Saan na sila? Nangyari. Ito, andito na tayo. Sir. Lita, sir. Dahil talaga yun. Puta. Amax gamitin. Ang malakas ngayon? Amax? Di ba ni-nerf na yan? Ni-nerf na yan? Di pa. Di pa, dami pang gumagamit. Yan, ginagamit ko kanina eh. Lakas pa rin. Daming gumagamit pa rin yun. Gamitin ko nga ulit. Ay, shit, ang lamig. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Pero sa totoo buhay, ayaw mo kasi. Sino si BJ, tinakbuhan ka? Ay, tinago niya yung pera? So ano laro mo? Tinakbuhan mo sila.
Tango front. Hostile dropping into the area. What? You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Saan tayo? Hold up. Kahit saan? Kahit saan. Pinyo Saan lang? ba yung, Sunod ako? saan ba yung circle? Yung circle. Bilog. May gas mask kaagad yun yung operator na yun Hindi mo na kailangan. Okay. Ano, pupunta pa tayo dun sa train station? Glitch ulit to. Tag-inag. Ang kulit Kami. Shit, umabot din tayo ng top 15, man. Shit. Oo. Pero wala sa atin yung circle. Oo, train? man. Oo. Fuck, man. Kung nakita ko nasa gilid ko siguro, men, touch yun, men. Yeah, kaya nga. Oo, Yeah. oo, nasa gilid kasi Ito. akala ko siya nasa taas eh. Kaya nga eh. Nakita ko. Shit. Nagtataka sila sa bumabot. I was like, oh shit. Talon ng talon no? Oh. Alright, lads, let's get it done. Na-stuck ako. Enemy UAV overhead. Positive ID on the bounty. Ay, malapit lang sila. Patatan agad yan. Lang kaya sila may sniper ako dito. Tirahin na ba? Ay, lumayusin dun sila sa kabila. Ay, pina 6K pa nga. Pwede tayo mag-load. Patayin natin yan, or Kayo. pwede mag-loadout muna. Load Play pa na safe. tayo. Ayun. Pwede rin. Oo, play safe. Go get that SMG. Marking LMG. May baril kayo dyan. Okay. Ito. Shotgun here. Barrel dyan eh. LC. Oh, ito, orange pa. Lodi. Tapos may ano dito. May satchel. May kalaban sila. Third party. 100 na daw. Same pero Crash iwo. money. Avoid on. Ay, nakaya na. Oh, yun pala. Tulad siya. Ay, ito, may 800. Armor here. Ay, biling ko na lang. Nasya na. May parating na. Yung sasakyan. Papuntang buy station. Loadout drop on the way. Di yan, takot mo. Iwas. Yung bounty pa talaga, lumalapit. Tumayo na eh. Ay, baka nag-loadout sila din. Dito. Vendor, if you're buying. Max ulit. Nag-loadout sila sa malayo. Ay, lumayo sila. Got gas moving in. Layo na. Phantom armor. Saan yung kotse kaya ka na sila yun? Contract na lang ulit. Di pa loaded. Time's up. Objective failed. Big caliber there. Big caliber there. Enemy UAV overhead. Phantom armor. Small caliber here. Phantom armor. Daming dito.
Kaya tayo. Ay, wala ka pa tayong pera. Meron na. Susugod, pre. Full team. Okay. Takpan nyo lang dyan. Pupunta yung isa. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Dito. Susugod, pre. Armor down. Down yung isa. Sige. Ito na, sa likod. Down yung isa dito. Dito, pre, ah. North side, north side. Ah! Kaya ako. Saan yun? Dito, sa bahay na to. Binubuhay nyo yung ano, yung isa. Moving. Disregard last. Uy! Ah, bullshit. Palakas yung baril niya. Ha? Ginamit ko na lang yung isang gun. Teammate has entered the gulag. Surviving earns redeployment. Shit, mami. Di ko man na-down kanina yung isa. Survive and you can redeploy. Ito, Rose. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Nasa taas, Cloud9. Rosemary. Time to earn your freedom, soldier. Ay, Cloud pala. Cloud9. Be advised. Ay, teammate no. Pangit. Wow. Galaw. got your Galaw arms yung this MP. way. We're sending you back to base. Sabi magalaw. If your team has the cash, they can pay for your release. Shit, talo tayo. Imak tayo. Nice. Lasa pa. Asa pa. Pag-asa pa. Nagad. Habang may buhay. Yun ang meron. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Dito Keep them secure. Strap in. I'm dropping. Oh shit, most wanted. Wala sa sabog na yun. Kinaload out pa. May ATV dyan. Ay hindi, kadami dito sa factory. May load up ko, tapos alis ko agad. Dami sa factory. Strap in. I'm driving. Wala ba yung truck? Try mo kulit. Oh yeah, dyan dito. Para may ano. Bag. Yeah. Bakit naman? Hindi naman ang barang.
Di ba may glitch? Saan? Sa... Dito, meron. Sa malapit Meron sa ba? TV station. Ano ba gawin niyo? Kabitaan na ka lang. Putang ina. Ay, nagumalaw. Yes, stop. Oo. Ayaw matras? Hindi, pwede. Hindi, pwede. I'm driving. Yan naman lang left and right mo. Pati truck, nag-glitch na yun. Oo nga. Uy, shit. May kotse. Nabulaw. Bulit ka. Oo, sila. Sila yun. Di bali, 25 seconds na. Yan naman lang. Dito pala yun. Uy, sila. Ay, shit. Tight it. Abot mo yun, abot mo yun. Abot mo yan. Doon ka sa ano, sa mahirap na obstacle. Hindi makakasama yan. Buti mo. Ay, 10 seconds na lang. 10 seconds. Seconds na lang. 6, 5, 4. Hindi marunong mag-drive yan. Yan. Ayun. Thank you. Uwis buhay. Buhay talaga. Doon na kayo sa malayo. Pucha, sinusunod ko pa. Shit. Ewan ko. Lumber? O dito. Pwede ba? Or gusto mo balikan yung gamit natin sa farmer? Ay, yeah, pwede rin. Pwede rin. May lumber. Dito yung lumber. Or dito. Stand by for quarter. Ano to? Fine. Ang tryhard nila. Oh, yeah, stab. Yeah, stab. Copy on that scavenger contract. Pwede rin to. Lagyan nila Oo, muna. sige. Pera. Para kuha natin yung isa. Sige, ganyan to. Moving up. Ay, scavenger Ako na na, lang ako na. siguro. Scavenger na lang kung makuha Ano? natin yan eh. Tatlo naman tayo eh. Yeah. Okay. Yeah, scab. Yes. Mas, Ano pa, yeah. Sabi ka. Baka mamaya lumayo pa yung scab. Ay, yung... Move to secure. Palote din dito eh. Sige, kunin ko yung next scab. Usara. Next objective location. Uy! Pabalik pa. Oo nga, loaded nga dito. pwede natin buhayin na yun si ano eh. Oh, yeah, sige. Meron bang buy station dyan? Dito. Vendor here if you need equipment. Next objective located. May 2,000. Yeah, kunin, 2,000. yeah, Tama, kunin mo tama. muna kunin mo muna tapos bago ko tapusin para pera. Pang loadout tayo. Lagay na daily flight. Kung mo i-drop yung pera. Sige. Ako Salamat. ako na lang bibili. Sige. Ba't ko dito? Copy Castro. Sa baba ka. Plus... Sige, taas na lang. Enemy UAV overhead. Hanggang babaan na shortcut. Doon pala yung babili. Checking no? Yung buy station. Sana Sa safe. taas. Moving. Yeah, Dito. sige, buy back. Yeah, buy back niya muna para. Sana all safe. Dito yung king. Out. Oh, sige. Primary Bumaba. objective accomplished. Moving here. Oh, loadout. Gas is moving in. New safe zone located. Oh, loaded Enemy na. UAV overhead. Target. Ito kaya tayo loadout. Doon, sana. Kung saan ka Dito binili pala. siya. Buy station identified. Wala naman Oo, tao doon dun eh. na siguro. Wala na. Sige. Bili pa tayo ammunition. Mas bounty tayo. Yeah. Launder cash here. Zero. Take me home. Bounty target is up. Let's get it done. Lapit lang. Yan ang king eh, kanina. King kanina, tapos bounty ulit. Oo, bounty na naman.
Wow. Unite 'em. Pag-boost na nga ako. May plates kayo. Gas is closing in. Extra. Waiting ko. Pabili. Hindi ako. Ay, may plate ako. Found some armor. Ay, Over here. Dito na ata ang yung king. Dito na. Ayan na. Ay, yung ano pala, bounty. Ay, Sa yung loob ng box bahay. nila. Yan yung ano nila, oh. Loadout Hindi nila. natin i-gatekeep yan eh. Box nila, Ayun, nandito. tumulog siya. Nandun. Ayun na, ayun na. Punta niyo. O, isa lang siya. Dito siya. Movement. Cancel that. Mark the target. O, isa lang. May loadout yan eh. Sa kanila yan. Nakaload out na yan ah. Sige. Enemy UAV overhead. Yan, magpakamatay siya. Dito. Ayan na yun. Magpakamatay yan. Hindi kukunin niya yung kotse. Uy. Ay, hindi. May isa pa dito, pre. Contact. Sige, pre. Nakuha ko siya. Ay! Naka-ghost siya. Ay, meron din dito. Down isa. Sa likod. Down isa, down yun. Meron din Down dito. dalawa. Sa likod. Dalawa na, down. Meron din dito. Sa likod On the ng way. ano. Oh, down na yun sa likod mo. May Dito. dropping, may Ah, drop, okay, pre. okay. Sa kanan mo. Dito ka. Here. Balik Ayun, ka. ayun, isa. Meron dito. Nabuhay. Nabuhay dito. Uy, down na control siya. Naglag ako. Nasa gas siya. Down din siya sa gas. Get your ass up. Bogan. Pabilis mo. Kaya. May naubos Sana pa rin. lang ata siya. Yo, siya yun. Siya yung pom. Dinaw ako. Tayo na rin na ata. Nasa ano yun eh. Easy ako. Tara, bili tayo. Uy, Yun. Sa likod mo. Putang ina. Umabot ko yun. Hop, di. Sa ICU ko. tangin ng hirap naman. Come back stronger. 30. Babang ko. Bang. Bakit kinuha ko yung isa? Shit, wala po ako nabatay. Sinong ano? Ako ba? Ewan ko. Ay, may umalis yata. Ay, na-DC ba ata siya na? Ay, na-DC siguro. Re-restart. Baka. Tayo natin na saglit. Na-DC daw. Tayo ka namin, Lods. Sir. Oh, Yun. oh. Easy ako. Sorry. Panalo sana, number 1. Ah, Kaya nga. Timing na down pa yung no. Pa-down yung isa. Dali pa kami din sa ano, sa may blue building. Hmm. The high ground. There is no substitute. The high ground is where vulnerabilities are reinforced or exploited. Time and again, whoever owns the high ground, the best intel, wins.
they want, know what they can do, know where you stand. Almost $5,000, which means Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll Ay, lead them in. circle. Be Ay, advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. tayo kaya. Saan tayo? Scavenger contract located. TNT. Be on that scavenger contract. Bounty contract identified. Oo. Bumabalik ka agad. Pinabaril mo pa ako. Oh. Tuloy ba tayo dyan? Dami na. Sige, sa inyo na yan. Meron na sa Scabby. Sa bounty, wala na yung helicopter. Sa bounty. Movement. Mark the target. Your primary objective is to kill them all. Kami kalaban. Bounty target is up. Let's get it done. Down. Ay, dyan nakuha na ako. Meron pa. Dami nila. Meron sa loob. Nahangan. Scabby. Kaya ako ng baril I na. got movement. Tumakbo na. Your teammates in the gulag. Siya yung They bounty. survive, they can redeploy. Dami, pre. There. I got movement. Target. Oh, dito. Naka-shotgun. Hello? Tao din. Loob ng bahay. Taking fire. Nag-aabang lang eh. Wait. Gulag. Oo, Survive na and you ako. can redeploy. Ito sa taas. Shit. Uy, nandito sa loob. Yung bounty na sa baba. Loob. Pay Dati. attention. Nice. Eh, meron pa. Huwag na. Give them some Kaya na lang. choice words or we'll smash their mugs with a well-placed start. Wala nang amo. May pangalawa. Crack. Crack ko siya. Armor down. Ready to fight. You're next. Nang amo. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Dalawa. Kaya Sort pala. them out or capture the objective. Dami. Sa taas ko pala. Dalawa. Ang yan. Yeah, we're bringing it up. Ang aim yan. Your team can still Agad bring it din back. tayo namatay. Fuck. Thank you, sir.
Nasa taas. Lobby dito. Kotse. Nice. Copy on supply run, Tom. Sige, kunin mo Maraming yan. Tapos, pera yun. try ko na lang. Fire station, cancel that. Cancel that. Sa open ah. Kailan may traffic na dito. Vehicle here. Fire station identified. Pantakip. Gamitin mo yung pantak. Ah, hindi na siguro. We're in the safe zone. Ang ano na lang. May sasakyan din dun, no? Ay, Pero sa likod ko rin. layo. Ay, sasakyan. Ako bibili yun. Ay, hindi lang. Nasa kabilang ano. Sino na? Ah! Uy! Ay, sulit doon na. Nabili mo siya? Hindi. Salt mine tayo. Maraming pera din. So, pwede tayo bumili. Oh, pwede natin buhay. Meron dito, ang dami dito pre, ang dami. Oh, shit. Kaya? Seryoso. No, tatlo. Try Kuha, kuha ako ng sasakyan. Pick upin kita. Ayan na. Light vehicle here. Dapat. Apat sila. Squad. Ay, shit. Squad. Then wala na. Nagranas. Location marked. Move up. Uy! Good luck pala. Naloadan na. Sensor. Tara. Tara, tara. Layo muna tayo. Sakto nakapuno ng pera. Ping ka na ng buy station. Saan kaya? Tapos dito. Dito, meron. Sa or dito. Oh, dito sa baba. Okay, sa baba. May scavenge na? Oo. May scavenge ba? May station. Oo. May station. Tao. Kapatibong din yan. Saan sa Scavi? Meron sa Okay, gilid may nyo. buy station dito eh. Oo. Okay. Pili kayo dalawa. Found some armor. Enemy UAV overhead. Iwas muna siguro, ano? TV na lang? Siguro. May Scavi dito eh. Sa loob. Oo. May scavenge yan. Dito. Sabi dito, skate. Copy scavenger contract. Dito muna tayo. Bababa din yung loadouts soon ata. Parang walang nag-loot dito. Di pa loaded, oh. Located a supply box. Secure that position. Ay, looted. Banda dito. Loaded? Oh. Next objective located. Assault rifle mark. Loadout drop headed your way. Sabi ko na nga ba, Yun. sakto. Objective
Objectives Valid updated. pang Move to the UAV next or location. Gas is moving in. New safe zone located. Scavi tayo. Scavi. Bili tayo ammunition. Enemy UAV overhead. Pwede. Copy cash drop. Lang. Got some cash here. Anong bibili? Ammo? Oo. Here. I need ammo. Tagging item. Thank you. Ay, tara, tapusin natin yan. Gano'n. Enemy vehicle. Okay lang, kahit lumapit na, sasabugin ko yun. Oy. Ay, Ipaluti dito, men. Ipaluti dito. Repositioning. Padrop ako na ng extra flick. Primary objective and cover. Wala ng extra. Kaya tayo. May 3-6 pro tayo. Ang gusto yung Bili mag-recon. tayo ng plates. Does anyone need this? Nasa taas yata yung box Enemy dito. UAV overhead. Oo. We're in safe zone. Wala So, dyan. yung iba, bili ng UAV para ano. Repositioning. Disregard that. Armor here. Mid caliber here. Recon tayo. Anybody need this? Ay, may tao dito. Dito, TV oh. Copy. Teka, yung mamark ko. Copy. Sige, sige. Single shooter. Bibili yan. Dalawa Sigurado. ata sila. Ito, bibili na isa. Down isa. Down dalawa. Bulag. Nice. Nice, Down nice. dalawa. Cargo is on board. Patay lang. Overhead. Bulag yan. Bitch. Meron pa? Uy, Meron pa. Mark. Ayun o. Down siya. Down. Nice. They're on me. Nice. Meron pa. Meron pa. May kotse pa kanina eh. Saan sila? Pendejo! Check your fire! Pendeho. Friendly UAV overhead. Nasa buy station ah. Ayun, dito. Dito sa akin. Hindi nga alam na rin. Yung iba Hindi, nandito. na-down na siya? Red dot, ah. Red dot. Down na. Red dot dito. Marking target Red dot. location. Tara, gate keep natin to. Red dot. Tara. Na ano yun? Pupunta din. Ay, next na snipe dito. Yung blue. Pasok muna tayo. Wala. Pasok na sila. Looted. There! I got movement! Ayun, bumaba sila. Anong gusto yung armor? Armor ba? Or ano? Meron. Meron May akong, armor meron dito. akong armor box. Napulot ko. May Ay, chance nandito na siya. Nandito sa likod ko. Friendly UAV overhead. Sa likod Gusto, ko. gusto niyo i-bagsak ko na? Titira Plates? sa akin. Copy. Titira sa akin sa likod. TV station meron. Meron ba? Oh, may tumitira sa akin kanina eh. I got movement! Dun malayo. Tira sila malayo. I got movement! Sa buy station Dito, sila. gitgin natin dito. Movement! Wait, disregard. Uy, bumagsak yung supply. Ano? Pwede tayo dun sa building na yun. High ground. Tara. Subaba pa sila eh. Uy, may bumagsak. Bagong gulag. Body armor here. Pwede rin sa Big bundok. caliber there. Caliber there. Andiyan na. Contact! Tara. Down. Nice. Oh, Mark. Down. Ay, Down lahat ng bullet. Saan Meron pa, pa. Mark? Meron sniper. uy, nakuha niya ako. Down isa. Revive. Down. Naka-self-hit. Nice. Naka-revive yung isa. Naka-revive. Ayun o. Gate keep no. Gate keep.
Teka, plating. Yan. Enemy UAV overhead. Pag lalabas yan, patay yan. Wala na yung usok eh. Gigit-keep na yan. Kaya nga eh. Gas is closing in. Na-revive niya, revive niya. Gatekeep Nandito natin. yung bubong. Gatekeep na. Copy. Umuubo na sila. Tatlo. Taas. Bubong ah. Pamark lang ha. Ito bubong na. Ay po, ta. Nice. Ay, sa bubong pa. Bubong. Ay na. Nag-finish pa ako nun. Gano'n siya dito? Basag. Wala Nasa na rooftop pa rin. wala na yan. Nasa roof pa rin. Enemy dropping. Copy. Basag. Tumalon siguro sa kabila. Saan? Kumaliwa siguro. Oo, kumaliwa yata yun. Dito pa rin, nandito pa rin. 12 meters. Dito pa rin. Movement. Taas pa rin. Tatalo na yun. 10 meters dito pa rin. Gas is moving. Anyone need a gas mask? May gaspas na yan siguro. Tatalo na. Ay, buhayin ko 10 pala siya. meters. Sige lang. Yan o. Down. Nice. Wala nang buy station dyan. Get to the safe zone. Ngayon natin yung sasakyan. Uy, meron dito. Ay, ginawa niya. Work on. Wala na, stuck na. Saan pumunta Lons? Stuck na. Saan pumunta? Ay, nakatakas Dyan. pa. Palayo na. Left, right. Right. Diretso na. Parang Wala right. na. Hindi ko Tapos makita diretso. sa map eh. Saan mo sa akin? Wala. Tayo dito. Makakabili pa tayo dyan. Napatay Wala nila. na. May UAV ako. Friendly UAV May overhead. kalaban ka dyan? Dito. Yung kanina. Marking target location. Ah, lumayo na yun. Yung kanina binaril natin. Patay na yun. Lumayo na. Sumakay eh. There. I got movement. Nasa body yung kalaban. Wait. Disregard. Copy. Making din. Heading in. Nasa sakyan. Wait. Disregard. Palapit sa inyo, yo. May truck. Good job. May baril siya. Satchel lang. Yun yung baril oh. Ayun. M4A1. Rifle here. Nice. Positive ID on the bounty target. M4A1 sas. Thank you for your decision. Donation para. Decision. Bili tayo selfie natin. Ay, May 10k pala ako. Eh, pwede kayo bumili Nakagos- loadout mo. Nagkagos na tayo, di ba? Oh, loadout na lang. Bili na lang ako loadout. Nagkagos May eh. nag-revive doon, oh. Bounty. Got a vendor. Who needs gear? Ito, pang ano. Dapat sa loob Ako ko yung yun. iba, ano? pera, pre, oh. Sa open ko pa talaga yun. Ano? Okay, IB. Pero. Pero may UAV na. Hoy! Ayun na, ayun na. Oh shit. Sabi ko na nga. Mali ako. Dapat yung loadout. Dapat sa loob ako. Sa loob ko tinapon. My bad. Nakita ko isa lang siya eh. Ewan ko kung may kasama. Pero for sure. Oh, naka-ghost. Oh, nakuha mo pa yung Nagkagos na loadout. yun. Ano nagkagos? Ay, nasa Uy, shit. Dito sa taas. akin? Oo, sa taas. They're on me. Taas ng ano. Sige lang, pre. Sige lang. I-ano mo lang. Okay. Late up po. Yeah, plate muna siya. No sweat. Mag-isa lang ata siya eh. Ayun ko. Copy. Parang Uy, lang. sarap sa loadout. Ano lang yun, nakuha pa ako. Basag. Basag ang patay. Down. Yung whip. Malapit na yung ano. Just hang on. Nice. Holy shit. Karma. Gold. Tang ina eh. Ay,
Tangina nyo. Ah, Kung may pera. pucha, clutch yun ah. Clutch yung... Clutch yung Semtex. Tangin. Walang pera. Oh, yun oh. Meron. Ako ata, may pera yata dyan. Sa buy station. 2K. 200. Oo, sa mobile station. Yan. Kulang. Ay, kulang pa. Dito 400. Ay, 400 pa kulang. Pasok muna kayo sa ano. Oo, iyan na yun. Play nyo na lang kung sakali. Uy, hunted. Kunin mo yung pera, man. Hunted ako. May bounty back ata Let's sila. head for the safe zone. Siya, nakarama siya, man. May Sa bibili set. pa dun eh. Ayun siya, oh, diretso. Yan Yan. o. Target spotted. Sige, Paano left yan? ka. Wala na. Right ako. Mag-isa siya. Armor down Mag-isa siya. Ah, lumabas. Lumabas, nag-right. Nag-left. Nag-ano? Ah, dito. Thank you. Good shit. Nice. Wala ka bang pera? Pass mo. Hindi ka dito. Got that. Pera niya. Bang tao, May bang pera tao. dito. Oh, yun. Oh, yun. Tao, Oh, yun. harap Meron mo, ka ba? Meron ka? harap mo. Harap mo. Yan. Nasa fire station. Oo. Sa fire station. Kabili tayo. Nice na lang. Kabili tayo. Ay, oo. Bili mo na kayo. Ay, hindi. Makakatakas ba kayo? Pero kaso, dito na. Have eyes on 8. Alas, kung may gas mask kayo. Pa rin sila. Nag-asmas ako. Sige, Bili itry na mo. ako, Ano? Sige. Abot ba Ako, ako? makaloadout pa tayo. Ah, Kaso, ano? Wala na, mabilis. Ay, di pa yata. Kaya ba yan? Mabilis yata. Bili ka ng Eh. bagong gas mask. Oh shit. Oh, yeah. Pwede ko nung... Pwede Ay, hindi. Wala akong pera. ko. Sige, buyback nyo na lang. Sige. Tapos, Buwis layo tayo. buhay. Layo tayo. Abot ako, abot to. Pa-revive lang. Sige. Abot. Oo, revive yan. May... Ay, shit, di na abot. Hindi na ako sa... Abot na, abot yan. Abot yan. Abot yan, abot yan. Abot ako. Nice. Saan kaya tayo? Scavenger. Ay, kinuha. Yung scavenger. Saan kaya tayo? Shit, Meron nagkakatay dito? yung mga yun. Sabi, sabi. Ay, Saan galing na? hindi, wala. Ah, fire Kinuha. station. Meron pa. Copy, Uy. copy. Kukunin ko Yolo sana ko na yung to, bounty. Lolo ko na to. Lalabas yan, lalabas yan. Basta ang hype na yan. Nasa window ah. Copy. May loadout pala dyan. Hindi ko nakita. Yeah, na-yolo ko na. Nasaan siya, sabi mo? Fire Nasa station? fire station oh. Yun oh. Oh, yun o, yeah, Rooftop. nakikita. Ayun o, ayun o. Copy, copy. Hindi ko lang kung mag-isa lang yan eh. Yung dalawa eh. Ayun o. Yun eh. Sa kanan mo. Sa kanan mo. May down dun sa may ano. Crack, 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 crack. Sa kanan mo ano, cloud na yun. Ha? Sa kanan mo, sa may loadout. Down siya. Tatakbo na yan. Movement. Oh, hindi, napatay ko na. Hindi, Ayun o, meron may pa isa isa. pa. Down isa. Armor down Team wipe, yun. team wipe. Yung isa. Move on. Head to the Meron pa safe sa kanan Meron kanina ba? eh. May isa pa. Nagko-crawl Buhay pa siya. siya. Ay, dito. Ibang team wipe yun. Sila to. Kaya mo na, patay mo na lang yung Yun, mga cross. Contact. Down siya, down, down, down. Isa na lang dito. Yan, patay mo yun. Para makakross sila. Dito na lang yung isa dito. Fuck. Fetch. Wala na akong ammo. So, sniper. 25 Dito, may dito, dito. Sige, sige. Gate mo na lang Ito yan. meron. Gate. Dalawa. Kanan. Kadiwa. Large caliber here. Oh, yun. Copy. Nice. Nice. Fuck, wala na akong ammo. 30 na lang. Wait lang ah. Ano? ER? ER? SMG. SMG tsaka sniper. Buha ka lang dyan. Napatay na yan. Nice. Dito, dito Kapatay na. ko yung... Dalawa yun ah. Pasok kayo dyan, sa may ano, building. May armor box ako dito. Dito may nag-load. Down isa. Kailangan ni Cloud Pop up niya. 90. Armor. May dalawa. Pop up niya. Nice. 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 Oh, shit. Meron dito rin. Dito. Oh, shit. Oh, meron sa kanan, meron sa kanan. Harap natin, harap natin. Kanan. Fuck, wala na Copy. akong armor. Bahay ata yun ah. I got movement. Meron si ano, Master Ah, Luby. ewan ko. Armor.
Ito, may box dito. Nasa kanan, armor box. Armor here. Never mind. Saan. 6 extra dito. Body armor. Anong by station, no? Ayos lang. Got a vendor if you need. Play, circle play. Nasa kanan lang siya kanina. Okay lang eh. Ayos na. Dami dito. We By need to station get at to the saka safe ano. zone. Fuck, wala to. Paano to? Oh, I guess play natin. meron dito. Pasok na ako na dito. Dito. Oh shit. Oh, yeah. Sa bahay, tatlo. Huh? Copy that. Wag. Dito sa bahay. Dito. Kanan. Yan. Ito nakita, sayang. Punta ko dun sa purple na building. Pasok! Sige, tol. Meron dyan. Nice. May sniper naman, tol, no? Doon mo yan sila, tol. Wala akong makita, masyadong bright. Ayun o. 10 left. Keep the Okay. pressure on. Oo. Teka. Masyadong bright, no? Masyadong bright. Ayun o. Okay. Nice. Someone. Uy. Bumaba siya. Uy! Uy, fuck, sa likod. Meron pa sa likod. Dito. Uy! Galing naman nun. Cheater yan. I-ano mo, i-spectate mo. Full health ako, man. What the fuck? Crazy start, no? Crazy start. Huh? Grabe. Full health ako dun. Ba't na nakuha dun? Tingnan Sino mo, yan? may nasa 3 bilhin? ilalim. Cheater yata siya. Wait, Tingnan mo, nasa ilalim siya. Cheater. Saan? Nag-glitch na yun. Oo. Nag-glitch sa right niya. Nakita mo yan? Anong pangalan? Ba't isa lang spectator? Nakita nyo? Ano yung pangalan? Oo, nakita ko siya. You know what. Tribilin? Dito? Hindi ba si Tribilin? Dito yan. Yan ang Obito Usuida. Yung spectate ko ah. 1v, ano? 1v, ano? Nag-long shot. Yun, siya yun rin yung choke ah. Nag-reload. Pikan, ano? Na one shot niya ako. Cool. The fuck? Hindi ba pwede ka? Ako ba yung host o siya? Sorry. Pare-pare silang putik. Oh, cheater yata siya. Nakita. Parang one shot talaga, man. Like, what? One shot ka eh. Kanina. Oo, man. Na one shot ako dun. Sabi ko, bullshit, man. Dapat madadown muna ako. Oo. Ibang baril lang nakaka one shot lang. Pero ba? Naka-SPR siya eh. Naka-SPR siya. SPR 208. Sabi ko, fuck. Puta. Sino may car 98? Ako, meron. Pwede ako meron Yung ako. isa, yung isa, ano ba yung isa, walang monolithic. Yung isa meron. Oo. Monolithic. Yung monolith, ano lang yun eh. Yung di ganong marinig yung sound niya. Pag sininight mo. Yung tulad kanina, yung gamit ko. Oo, tulad kanina. Oo. Hindi na, kasi pag wala kang monolith, Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. sa laro niya. Nadaw ko Di ka na pa yung isa. Pangilan tayo lang din. Ang ko, Barkada. top 4 or 5, ganun. Port 5, man. Enemy dropping into the AR. Ganda ng aso mo dito. Uy, man, alaga.
Hindi mamatay ito. Playtime's over, mate. You're going to the Paano pala? Fuck. Bye. Sayang. Saan kaya, sir? Tara. drop point for your team, soldier. Be advised, gas is close. Kaya tayo. Proceed to the safe zone. Tayo, doon tayo. Kaya, Ganyan. Onyard? Sige. May train station din pag gusto nyo mag-glitch. Oo, tara. Desperado na rin. Patay na. Umaga tayo dyan. Hintayin na lang yung circle. Tamaran, ano? Ay! Sarap mga kabibis. Dami. Isa lang pala. Your primary objective is to kill them all. Oh shit. Edit China. Uy! Napakaaga namang gulag to. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Dito to. Nice. Okay na. Etal. Oo. Dito ba tol? Dami nila, men. Kalat-kalat. Dito rin pala. Puta! Uy! You can always upload these bastards while you're Dami. Give them some Makuha! choice words or smash their mugs for the stuff. Damn! Na-check ko rin. Shit. Plate siya eh. Nakuha na pa ako. Okay. Mike's ready. Nice. Nice. Isang bala na lang yun, men. Return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Be advised, your teammate got their ass kicked. Their ass Ah, tumalon pa kasi ako. kicked in that one. We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Parang sobrang gaan yung Mac 10 sa akin. Nasanay ako sa ano. Mabibigat na baril. Stop na lang. Tara. May scam ba? Or... Dito, factory. Does anyone need this? I don't scavenger contract. Marking spy run. Never mind. Does anyone need this? Dami. Kaya bala. Never mind. Pwede rin. Kung anong trip nyo lang. Pala. Yan, sa Superstore, maraming... Price na nga, hindi nila pinakaya mo. Pinag-load natin dito. Movement. Ah. Dami lang, may kotse pa. Scavenger contract. Ayun. Cancel that. Yan. Load na dito. Namatay ata. Uy, ano yan? Supply? Pindot ko? Sintang. Okay lang. Mag-loot na lang kayo dyan. Marami siguro dyan. Oo. Bahay natin yung isa. We're
in the safe zone. Nagparachute pa no? Tingnan mo, magpaparachute Wala ka. na. Lampasan mo. Na may butas. Ayaw na. Looted? Bounty pa. Counted pa. Oo nga, ano. Diyan, hindi. Dito sa loob. Ayun. Sarili din compact eh. Diyan, oh. Tara. Buy back Ito. tayo kahit isa. Ito, load ko lang dito. Pabili natin yung isa. Shit, tara pala. Si Jermo na. Kana Master Toby. Na, Siya yung mas mataas. ikaw no, mas mayaman ka Mas kanina. mataas yung rank ko. May kalaban? Shit, oo nga eh. 33 pa lang. Saan ba sila? Baka nasa taas yata. Orange na yung threat eh. Ayun na. Ayun, red na. red na. Mas Kaya nga eh. pasok ka sa oh yun. Sa kanan mo. Ooh! Dali pa. Ayun. Bounty kasi. Dito na. Oh. Ano? Mag-isa lang yata. Nasa baba siya. Doon dito. Diyan sa baba. Ayun na. Narinig ko Kit siya. na yata. Oh, bakit na? Ay, sa likod. Ay, sa likod, pre. I've been spotted! Gabi yun ah. Bumaba ako ah. Baba muna kayo. Baba ka dito. Wait ko siya. Wala ng plates. No, shit. Napatay ko yung isa. Nice. Napatay ko yung isa. Ah, naka-loadout yata. Dalawa pa. Kala ko dalawa lang sa ko yung isa. May kasama din pala. Nandun sa taas. Let me show you how to create an amazing ad using stock for what you can. We're deploying soon. Nandito pa yung loadout niya. Enemy soldier incoming. Grenade out!
Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Chupa demonyanyo. Bata, bawal ka dito, bata. Lipat. Bawal lang dito, le. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Saan tayo? On your Saan position. tayo? Just to get moving. Out mic? Ah, saan? Oh, Wala. pwede. Saan? Pwede. Marami Gabi? din dito. Dami nga eh. Ang daming pera dyan. Saan tayo dulo? Yeah, pwede. Ibang. Kung walang kukuha sa ano eh, di. Oo, Isa lang. Isa lang ba? Yung isa, oh. Dalawa. Bugbugin natin, bugbugin natin. Tatlo. Isa dito. Isang squad Uy. ata. Supply box marked. Secure the package. Talikod nyo dyan. Nakakuha ng barilang po siya. Contract updated. New Copy, copy. objective identified. Dito ka, pasok ka. Nice. Eh, pasok na. Para dyan. Uy, pasok. Ah, may isa pa, may isa pa. Mayroong pang back. Ano, nag-reload pa, tangina. Down, down. Nice. Nice. Meron pa, likod nyo. Nice! Uy, Meron pa, ibang team. Listen up, soldier. Oh, Win shit. here and you return to the Nakashot. front line. Ay, bakit gano'n? Oh, fuck. Sort them out or capture the Kala ko objective. nakuha ko silang dalawa. Down, down, down. Isa lang na lang ata siya eh. Armor up lang ako isa. Meron pa dito. Ay! That one. Oh shit, dalawa. Send you back to base. Dami naman. Dito na dyan. Nice. Your team Ano will paano fight yun? back if they have the cash. Damn, bro. Bullshit. Sayang. Oo nga eh. Rig yung laro. Kaya, Minsan, kala ko yung nakalaro ko. Okay pa tayo. Balikan natin to. Sakto. Ano, babalik ako yun. Eh, patayin natin sila. Ay, Dahil napatay din natin halos lahat eh. LMG over here. let's go. Tara, bilhin na natin. loadout pa nga. Tara, loadout. Tara. Kasha ba? Kasha yata siguro. Kasha. Split ammunition din. Salamat sa pa-loadout, Mayor. Thank you. Got some cash here. Cash money. My boy's on. Loadout Good, Jero. down. On track. Armor here. I'll drive. Ay, sumakay. Got some fire. Ground. Ay, iba yung nakuha kong Bakit, loadout bakit? ng pucha. Last minute na rin, pahiram ako ng Car 98. To. Meron ako. Mamaya na. Mamaya. Kaya na. Pagamitin mo Okay. kaya na. Okay, gamitin mo daw. Sniper rifle. Get it. Ang tagal ko nang din nagamit tong MP5 ah. Ako nga rin eh. First time Yung ko lang din Warzone. ginamit eh. Ay, patay Ano? ko sa Hindi, Sauji. hindi. Yung una. Bumaba. We're in safe zone. Watch for enemy.
Ano yun? Push natin, push natin. Mag-isa yata siya eh. Oo. Ayun na. Nakuha ko. Nice. Walang kasama. Mini. Wala yata siyang kasama. Wala mo isa lang. Sa likod, sa May likod natin. nagsupply ito. Meron pa. May threat pala siya, ano? Likod natin, oh. Sir Doobie. Yung chopper. Oo nga, no? Ay, chopper pa. Sino yung nag-gas? Ako. Ikaw. Uy. Di pa masya. Hindi pa. Ay, ito, may ammo box ako. Nice. Ito, popcorn. Tagging item. Body armor here. Bilit ayaw. Ay, tama pala yan. Baby. Binababa ko yung Oo, araw. Oo. Palote dito rin. Mali ako sa loadout, ah. So, pero... Ay, shit. Punta ko na. Sige. Avoid on. Pera, pipili kayo. Putok mo pera sa pa. loob. Extra. Copy cash drop. Friendly UAV overhead. Yan, makabuntis tayo na. Mabuo tayo na. Baka o sa loob. Putok mo sa labas o loob? Saan sila? Sakto, dami nila. To that vehicle. Dati, yung nagpo-push yata sila. Roger transport. Ito dati, yung pinatay ko yung, ayun o, nasa kotse siya. There, I got movement. Oh, hindi pa looted dito. Uy, solo pa. Ay, kinuha niya pa yung kotse. Tanga. Friendly UAV overhead. Dito na, umakyat. There, I Dito got sa'yo, pre. reposition. Ayan na. Bubala sa boss. Baba. Ayun sa baba, oh. Oo nga. Bumaba. Meron dito. Kung saan tayo galing kanina. Sayang. Bahay doon. Ay, shit, nakuli ako. May iba. Third party. Dito sa atin. Movement. Naka-loadout na siya. Naka-loadout na siya. Pera. Enemy UAV overhead. Fuck! Tanga ko. Ilan yan, men? 100 na lang. Isa lang nakita ko sa spectate eh. Sige, tingin ako dito. Pag gano'n. Pabili. Kaya pera, pre. Pabili isa, oh. Putang inang yan. Natapong ko pa yung... Nag-start. Dito na, men. Dito sa bato. Repositioning. Yung may cluster mo po. Try ko yung... Ay! Ito. Pang lang. Yun na sila. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Dito. Mark the target. Setting charge. Ay, sniper. Dalawa na dito, isa dito. Repositioning. May plates ka ito. Plates, oh. Flash, oh. Mr. Doobie. Ano ba? Dito na ata, eh. There, I got movement. Dito na, sa baba. Dami naglalaban doon. Sa baba natin. Doon isa. May isa pa sa baba, ah. Sa baba natin. Dito siya, sa baba. Movement.
Ano siya? Ay, granada Down, na. down. Crack. Nice. Nice. Closing in. Meron pa? Wala na. Airstrike. Oh shit. Position. Sa banyo kayo. Meron dun. Banyo, malakas ang pundasyon. Saan yun yung position? Siguro yung nasa salt mine, yung Found some armor. 7 meters sa harap. Dito sa harap natin. Allied cluster strike inbound. Dito. Sa taas siya, pre. Ay, taas. Sa taas. Hindi. Wala, sa baba pre. Dito pa rin. Pushing na konti. Kung mag-isa lang Dito push pa rin. na natin. Nasa crack to siya. Saan? Nasa maliit na building na yan? Nandito? Na-hit ko yung na-crack. Yeah? Wala ata dyan eh. Wala yan. Wala ata. Wala meron, dito. Dito. Meron. Meron ata eh. Binumbahan na. Yun siya. Tatago. Copy. Hintayin na lang natin. Bababa din. Sige. Ayun, bumaba. Hindi pa. Down na. Nice. Push din namin kung ano. Naubo na. Umubo. Revive pa siya. Nabuhay. Revive siya. Nice. Oh. Tinan mo yung magkay. Kaya makakya. Dragos. Sabi ko siya. Upside down, no? May ano pa dito? Satchel. Oo, meron ako. Ayun, sa taas pa talaga, no? Sabi ko, nakita ko yung baril niya eh. Parang glitch na ano. Binaril niya sa crack. Tataka siguro. Ay, may loadout pala dito. Ayun. Enigas. Bilis. May kanina pa dito eh. Galing Naka-block. salt mine. Oo. Oh yeah. Nakita ko siya kanina. Di ko lang Oo. plate siya eh. Uy, orange. Okay, satchel ulit. Satchel pre. Tara, pasok tayo. By station. Baka meron dito sa TV. Kaya Hindi man. Kaya mag-parachute sa akin. Paakit tayo dito, sa high ground dito. Tara. May bumabaril na dun, no? For sure, may manggagaling dito eh. Galing salt mine o sa meron. Saan tayo? Push. Right. Tao dito. patingin ko konti yung pera. Oh. Got some cash here. Yung punta dyan. Bibiling kaya. Ah shit. Ay hindi. Dumating na yung... UAV na. UAV. Yeah. Sige. Harap tayo ng... Or pwede natin kunin to. Bounty contract identified. Gas is closing in. Dito, Relocating red the safe dot, zone. Palep natin. Yeah. Teka lang kung wala. Doon pa Siya rin. pumunta. There, I got movement. Bounty target is Oh, sila yun. Kill 'em. Sila. Sila yun. Yeah, sila yun. Bounty target is dead. Nice. Patay ka agad. Siya ba yung Dito, bounty? dito. Dito. Shot the heck, Mark the pucha. target. Binabaril ko na lang kahit hindi ko makita. Tumaan. Nakita ko yung red no? Dito pa rin. Buti na ko. Pero may binabaril siya eh. Across sa kanya. Dito Grid banda. mark. Let's move out. Ayun o. Ayan o, yeah. That's affirmative. Oh shit. May armor ka dyan. Armor? Oo, meron ako. Ito. Tingnan niya ka. Meron ako extra.
Dito pa rin sa harap. Ito ako? Oo. Ito armor. Ito. Enemy mark. Target spotted. Find some armor. Contact! Hindi ko matamaan. Toid na. Pumunta sa ilalim ng bridge siguro eh. Down. Spotted. Pero Nice. dito. Uy, ba't dito mama yun? Nandun siya sa may, ano mo? Ah, hindi pa loaded. Matamaan. Dito. Armor down siya. Movement. Oh, nice. Down there. Nice. Mayroon akong ano, Nagseself-press siya ata siya. armor box sa akin. Sige, sige. Hindi ko na siya matamaan. Ganun. Layo. Shit. Detek sa akin. Ayun. Take din. May tumatawid na. Moving. Talaga. Nice. Shit, nandiyan na pala yung gas. Matamaan. Para mag-glitch. Layo. Or unless, ano? Kaliwa kayo? magano tayo? Kanan Sige. na lang tayo. Pwede natin, Uy, kalaban pwede dito. natin gate to, eh. Puto. Uy, Saan? Sa likod? Pero sa likod ko Sa may- kanan ko. Ah, sa may building, red building. Good building. Iikutan mo pa ako. Ah, Rebuilding. ano ba yung tawag dito Ay, sa may napatay bar? niya. Ito pa, ito pa. Ay, oo. Fuck, dalawa. Target spotted. Doon isa. Kakamp pala Di yan. mo- Move tayo ah. Mayroon akong plate box yun, kunin mo. Ay, wala na. Sige, tara. Ano yan? Hanap mo ako ng Meron PlayStation. Oh shit, may tao dito. Ito lang pera. Wala ka dyan, min. Oo nga. Hilo tayo. Hilo tayo. If you're buying. Bili tayo dalawa. Kukross kayo ng... Kailangan na mag-ano. Cross na. Uy, dito, pupunta din sila. Meron. Dito. Teka lang, hintayin natin. Oh shit, bibili yun eh. Oh shit. Galing niya. Galing nga eh. Uy, may nag-drop din. Bilang. Uy, what? Oh. Uy, alam niya yo. Uy, puta, alam mo. Alam niya. Bro. Ito yung ano eh, alam niya eh. Yung bumibili. Oo, alam mo. The fuck, cheater. Yan, oh. to. Eh namin, sayang na naman laro na. You know? Ni-expectate niya ako. Ah, cheater siya din. Alam mo, no? Tagging by station. Paano niya? The fuck? Pero muntik ko siya naman patay. Fuck. Hacker, rep. Sabihin niyo lang pag play ko na. Tumahan siya. Ay. Play again na? Play na? Wait lang. Ewan ko. Si Ontin na lang pala ng tao no? Kawawa yun eh. Pumasok ko po siya. Cheater, man. Tagging by Marking armor. station. Out of my way. Parang yan, ano eh, yung babae. Yung kapras. Ah, Knowledge waypoint forward. Dami niya lang kill oh. Sino yung Pacman? Lahat sila. 8, 7 o no? 8, 5, 7. Nag-spectate. Spin-spectate na. Dami nag-expectate sa kanila. Mover spotted. Oo nga eh. Ilang kills na?
Down agad. Grabe yun ah. Pangalan ko. Tapos, tapos ng Farah. Let's see. Alam na alam niyo. Okay, yung movement din eh. So, alam nyo. Tino, dami. Patay. Oh? Oh, Ang ilang slide. Oh, patay siya. galing. Ay, nakita kasama mo? niya pala yun. Walang ano, pagka-slide niya, walang ano, nag-hit fire siya. Eh. Parang di siya na ano, no? Sa babarit. Hindi siya natamaan, no? Wala nga, no? Hindi siya nag-plate up, no? Tagging shotgun. Nag-plate, basta nag-slide siya, tapos nag-hit fire siya. Multitasking. Some cash. Found a sniper rifle. Ang pucha. Oh, pakarne, yan o, tingnan mo. Tingnan natin kung alam eh. Ay, kala ko, alam eh. Kala ko, baka mamaya may, baka mamaya nag-wallhack. Pero muntik ko rin siya na patay. Na-crack ko. Take that handgun. Spotted some cash. Pero, Hostile. ayun na, ayun na. For talk negative. Cancel the hostile. Hostile. Hindi. Hostile spotted. Ayaw lang siguro palata. Bigyan. Out of my way. Oh. Hostile operator. Tinurn off. Hindi na siya turn down. Parang Uy, game na. Game na. Ayun, may nakita pa siya. Ayun. Pwede. Game na, kung ano. Play nyo na. Wheel. Tsaka muntingan ko na siya Bahala ko, na-down ko rin siya. Tinurn off na yung ano, yung hack niya. Oo. Pag nakita Parang na yung- halata. Oo, nahalata. May nag-spectate eh. Pucha, sayang yan, man. Uy, na-DC. Yo. Oo. Brick sale. Na-DC yata siya. Na-DC siya. Ay, si ano. Si Daily Flight. Yeah. Lapit niya pala. Kaya kay Daily Flex. DC, embed ko eh. Oo, siguro na-DC. Kasi di ba kanina, Dito siya sa ano eh. Baka nag-ano siya eh. Baka nag-play again siya. Kasi not joinable. Ay, oo, baka. Hindi, wala na. Na-DC nga, na-DC. Wala sa online ano eh. Oo, yeah. Lupit nyo. Lupit ni Gunsmooth. Easy ako. Kaya hinintay ka namin eh. Pang mahina ang internet. Iwan ko. Wala namang gumagamit. Walang isa na gumagamit eh. Oo nga Tulog eh. na lahat. Panalo daw sila Eh, di Sputnik. Ay. Baka kayo yung Malakas. nakatalo sa amin. Sino? Yung si Sputnik sa nasa stream. May tatlong panalo daw sila. Baka kayo yung hacker. Kayo yung tumalo sa amin ah.
Gritzy, no? Ano pangalan? Gritzy? Sa ano, Sputnik. Ay, ano, Sputnik sa ano, sa IGN niya. Pero Brixel sa Facebook. Yeah. Di ko napatay yung kanina. Mighty Mighties. Lupit. Brixel, lupit. 3 wins. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy dropping into the AO. Ito na. Panalo na to. Shit. Lulunin na natin to. Bakbakan. Pasty ako. Enemy dropping into the AO. Receiving hostile fire. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Panalo na. Panalo na to. Ano na to? Ano na? Copy on that That's it. channel contract. MB tayo. MB. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Warzone victory. Nakikita ko na. Oo nga eh. May vision. Oo. Tapos yung mga no, yung kills natin, high kill. Shit. Bebente. Uy, Kunyari, pwede ba kitang i-heal dito sa ere? ay bunarin siya, man. Oo. The Jinx. Nagtulungan lang. Puta. Dami po magkasustab ah. Dami. Dami, man. Saan kaya tayo? Pwede tayo sa Dito dulo. mo. Pwede. Saan ka ba? If they survive, they can redeploy. Dami, man. So, dito mo na. Ako, drop na ako Pero dito. sa malayo-layo. Dito. Teammate is redeploying. Dito ako mag-drop dito. Yeah. Wala naman mag-drop dito. May buy station pa naman dito. Summit na lang. Primary Oh, objective is to kill drop na them kayo. all. Dito sa mill base pa rin. Sige, lift ako dito. Try ko. May kotse naman dito. Kunin ko yung scab. Ano? Counter. Tao dito. Tao sa akin. Grid marked. Let's move out. Bounty target identified. Oy. Slot the bastard. Sa baba mo. Oo, sa baba ako ata eh. Naririnig ko yung footsteps na. Yung baril.
May nag-drop pa sa akin. Shotgun here. SMG here. Wala dito sa baba. Getting decoy. Ay, puta, ginasa. Dalawa sila. Napatay ko, babae. Uy. English eh. I-add na yan. Sabi at bitch. Ayan. I-add na yan. Minura niya nga ako. Minura niya na. Nag-slide siya. Introduce pero mo yung nahuli sarili siya. mo. I was the one who Sabi- killed you. And I'm in love. Nahuli kita. Teammate is redeploying. Stand Sa by. unang putok pa lang, nahuli na kita. Unang putok. Na in love ka agad. Sabay bata. Sa sarap. Tara, Lodi. Let's go. Na dito ah. Tara. May chopper dyan. Oo. Ay, hindi. May tao dyan. May tao sa... isa lang ata to. Meron. Oo, nakita ko isa. Ay, sayang. Tap Shit, line tara. natin ng ano. Uy, may truck. Enemy vehicle. Dalawa ata. Tao. Nice. May recon Truck, ulit ah. dito. Wala na. Ano, ikaw na choke na naman nun. Mark them Ay, here. shit. Ano to? Ay, nakuha ko yung amo. Ay, na. Ako rin. Ako rin. Ayun na, ayun na, ayun na. Pumasok dito. Pumasok sa taas. Wala. Diba? Grabe yun eh. Papatay mo. Hindi. Napatay ni Master Dubi yata. Trophy up and running. Hindi. Napatay ko, napatay ko. Na ano Napatay eh. ko. Nag-ride si Gago. Pabili ako ng armor, pre. Ano armor. Thank you. May loadout pala dito. Mag-loadout ba? Shit. Ako na lang pala ang hindi naka-loadout. Target right here. Doon dyan, sa pang ano. Time. Scrub the Wait. contract. Oo. Sige. Saan tayo? Ay, patara, patayin natin to. Proceed. Sino? Tara. Dalawa. So, may patay recon na. dito. Tatapusin nila siguro yan. Ito, may amo pala Tatlo, dito. tatlo. Apat. Ano, umakyat? May team. Tara. Rotate ka. Dami yan, ha? Para natin. Try ko kumuha ng angulo dito. Sige. Easy. Pumasok. Moving. Isang armor down. Dalawang armor down. Kaming. Down isa. Likod yun. Web. Nice. Right. Naubos yung plates ko. Tik na naman ako naka-chop. Putang ina na. Gas mask. Two plates in zero. Ayun. UAV tayo. Tingin ako pera. Oo, ito. Sure. Up ko na. Sige. May ammunition yata dito. Para gamit. Oh, kanina, may ano, hindi, may ammo station dito. Ito. Oh. Dito. Ay, Sige. Taas natin. Oh, meron. Dito na. Oh, Meron din sa likod natin. selfie. Dito rin. Nandun na. Dito na. Okay, sila. Orange pin. Contact. Down. Nice. oh, hell Nice confirm. Meron pa. Maba. Sabi niya, hell no. To your mark. May isa ikot dito. Uy! Ganun. Doon din. Galing doon sa direction na yun. Huwag kang sumilip sa bintana. Tangina. Mabili lang ako ng plates ko. Ano nila?
Ubus yung plates ko. Ay, Isa pambili na lang. dito. Pambili na lang pala. Isa dito eh. Armor here. May pera din yata ako dun eh. Ewan ko. Dalawa o isa Saan na ka lang namatay? dito. Enemy UAV Dyan, overhead. diretso mo dyan. Dito? Left. Hindi, sa left. Yan. Left. Left mo. Dito. Dito sa minute. Oh, shit. Yan lang. Yeah. Siya yung pumatay sa akin eh. Friendly loadout. Yan yung body ko dyan. Ayun na, ayun na. Dito. Puso na. Uy, ibang team. Oh, fuck. Sorry. To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Dami naman nila. Time for a bit of archaeology. Alam nyo? Ba't alam niya? Get ready to fight. Your turn. Bullshit, bro. Wait for your turn now. Be ready. Alam niya, no? Tumingin agad sa akin. Hirap. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Nice. Earned it. Gasa pa. Load out, load out. Kukunin mo ba? Nasa ano ka ba? Nandun yata sila sa ano. Redeployment. Lumipat. Ito, pagkakuha mo loadout mo, kunin mo to. Takboy. YOLO nyo na lang, tapos ano. Pasok ko yun sa may ano. Dalawang box. Dalawang sa box. kanila yun. Sa kanila yun. Yan, takbo. Ay. Ba't tayo tumakbo? Oh, may pera pa dito eh. Moving. Ay. Enemy UAV Uy, may overhead. namatay dyan. M13 yun ah. Oh, jailbreak oh. Ay, yun, no? Hindi na kailangan. Right, Nice. Saan tayo magbabagong buhay? Saan tayo mag... Dito. Saan tayo... Yeah. Saan tayo mapapadbrad? Sakay na tayo. Oh, loadout man. Baka mamaya may tao kaya Tayo natin kaya sila may... mag-loadout. Hindi, bago. Eh, kunin ko lang yung sasakyan para may pang ano tayo. Sniping natin yung mga iba mag-loadout. Ay, isang box na lang pala. Watch the sky. Sakto. Kaya tuloy. Pipikapin ko kayo ah. Stay sharp. Bayos yun ah. Jonas, grabe. Tayo sa soft mine, no? Uy! Ano yung driver? Dolphin. Saan tayo magbabagong buhay? Salt mine? Salt mine of mine. Kunin pa natin yan. Sa drive. Mo, para po. Para. Ha? Pwede. Kala ko. Ihi ba? Sa Pilipinas. Shortcut na, ha? Dito na rin tayo. Dito na ba tayo, no? Uy! May pera. Dito. May pera, di pa ludo dati. Ay, may tao mo. Uy, sakyan. Kalaban? May kotse oh. Oo. Ay, bumaba. Ah, dito? Kaya pala. Kaya di snipe. Nasa baba. Nasa baba. Uy. Paano yun? Kailangan. Sa wall bang? Dito pa tayo dito. Ayan dito. Uy, what? Tangina kung kailan gumalaw ko eh, no? Lupit ah.
Tuluyan ka na sa ano. Labas mo yung companion up mo, ano, Jet. Pak, alam niya, men, yata. Kaya nga eh. Nakita ko siya kanina eh. Shit. Kailangan ko ng plates. Alam niya kanina eh. Yari tayo dun ah. Backloaded din din. Puta, wala akong plate. Sana bumili. Hindi pa naman tayo ba? Oh, di pa namatay, no? Meron. Ako ng plate. Shit. Eh, kukunin ko yung truck mo. Get to that have most wanted contract. Eh, kukunin ko na. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Ay, nakatakas. One of the things that's really nice is installation is really easy. All you have to do is plug the USB cable into the microphone and then plug it into the computer, and immediately I see lights turn on, which means that it's receiving power and it's connected. And that's how easy the installation is. You don't have to. Huh? Uy. Partner. Natakot kami. Parang mga magnet ano. Positive at saka positive. Kaya ako sa hiking. Uy, meron pa sasakyan sa rakan. Ay, parehas lang kayo. Palagi kami. Kawayan mo. Heli.
13 Ay, lalabas. Ewan. Ako dito. Ilang meter. Uy. Oh, bago. Nice. Yun na. Kesa kaya tayo. Dito rin. Dito na bulog. Maliit na rin yung bilog eh. Yan, siksikan na lang tayo dyan. Siksikan. Hindi, mabaril. Parado na lang dito. Pero, oy, bibili. Enemy UAV overhead. Ay, nag-buyback. Relocated. Wala tayong armor, man. Pwede tayo bumili. Kasi yung bumalik din. Pinagbiligan niya. Vendor, if you're buying. Naloadout tayo. Kailangan ko Pwede rin dito. armor. Buy station Harap natin. identified. Tara. Kailangan ko rin armor din eh. Dito pera. Copy cash drop. Bili na kayo ng May armor. pera ako. Pwede tayo mag-load up. Fuck, YOLO ko na. YOLO ko na. That's Ay, may bumaba. May bumaba. movement. Tara, sumahan natin siya. Tara. Dalawa, May dalawa. nagdala. Nagda-drop daw. May nagda-drop. Reposition. Walang baril to. Tara, ambush natin. Enemy soldier incoming. Yan na. Nag-drop pa yun na isa. Finishing loadout. Sa loob. I got movement. Gas is closing. Get to the new Dalawa ha. Dalawa. Down. Gago. Ay! Isa lang. Down yung isa. Nice. Oh, shit. Pwede ko kayong Ayan na, may bilhin. papasok ulit. By Okay. station meron. Gago ang puta. Ito, nakasumbong pa. Muli. Uy, Yun na, yun na. Ay. Pero Fuck. wala Reload akong ako. plates. Ang pucha. to you now. Bili ka lang. reload, reload. Reload. Ay! Nalikod mo. Ay, dalawa. Place. Naghahanap ako ng plates. Wala din akong plates kanina eh. Kaya sabi ko, shit. Eh, mga baril nung kanina. Kami pala namatay. Akala ko buhay ka pa kanina. Wala din akong plates, man. Sabi ko, shit, down na lang. Sabi ko, down siya. Eh, yung kasama niya, tumalon. Nag-pop out. Kalaban na pala yung nandun. Kasama ka sa loob. Sabi ko. Kala ko mag-isa niya eh. Inadaw ko. Ba't sila? Dalawa yung Okay. nakita ko. Yan siguro yung king. Yung kanina. Dalawa nakita ko kanina sa heartbeat eh. Tapos na-down ko siya. Tumalon yung kasama niya. I was like, shit. Eh, nag-reload ako. Fuck. May Pares. 8K na rin ako pambuhay eh. Na-ambush. Ha? Hey, this is a
Shit, sayang yun. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Saan tayo? Shit. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Taas ng pataas ah. Dati 14, 13. Shit. Jamming. Daming cheater ka dyan. Yeah. Daming alam nila, man. Oh, shit. Ay, barili ko nga. Ayup pa. Dito naman, papatay na naman ako, man. Tangina ng mga hayop na to. Mapapaaga na naman ng gulagan. Oo. Buwaba rin na. Ah, shit. Kukuling yung stop for sure. Daming papansin eh, no? Tulong sa pansin. Oh, gusto nila yung highlights, man. Pagpa-highlights. Kaya nga eh. Yung parang, ayun oh. Enemy soldier incoming. Targets in the Shit, area. dami eh. Ready for pickup. Tangin na yan. Hindi yung nakatakas. Nakuha ko yung Ilan scar. yun yun? Dalawa. Down isa. Ah, shit. Meron sa likod ko sa bahay po. Ang ilang yun. Down din isa. Sausaw, daming sausaw. Hindi namin. Umay yun. Shit. Oh, na-revive niya. Siguro. Ay, hindi. Napatay niya. Nakuha ko yung scabby. Huh? Fight's ready. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice work or smash their mugs with a well-placed stun. Fight's ready. You're up next, mate. Dami. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Talo pa ako. Hindi ko natamaan. Putang ina yan. Tom. Shit. Fuck. Your team can still buy you back if they have the cash. Ang ina yan. Nice. Puta na. Hala ko nandiyan siya sa loot.
Ay, buti. May scabbing na. Ay, may tao ata ito eh. Hindi na dyan tayo namatay. Ayun sila oh. Yun. May tao nga. May most wanted pa dito. Ay, YOLO. YOLO ko. Uy, nilag-drop din. Ay, nasa baba pa. Bago talaga ng Warzone. Pinakababa. Yan, yan. There. What? Di yata siya bumaba dun ah. Uy, grabe. Meron tao. Ayun na. Ay, gago. Team yung pastor mo, men. Para... Cords up, Allied call cluster for strike fire. inbound. Pampatanggal na. Oh, yan na lang gawin. Down. Siya nakapag-buyback pa. Nakapag-buyback Ayan, pa. pampano. Ay, may amo. Uy, yun na may kotse para tayo. Bibili. Ay, Bibili. babayan. Yeah. Nice one. Pera yan. Nice one. Takbo. Tao? Baka pag... Yeah. Ayun, bilan. Movement, movement. Balik May ako apat. dito. Dalawa. Target, target. Chill. Kalaban. Target, target. Enemy mark. Yan. Sige, diyan ka. Ito yung scabby. Nice. Nice one. Down. Nice one. Isa pa. Dalawa pa yun. Uy! Basag na yan, boy. Shit. Basag na yan. What? Uy! Enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Gago. Ang kita pala ko. Timoy pa sa akin. Last game ako. Last game na talaga. No? Mabilis eh. Last game na dito eh. Last. Sige, last. Pag nanalo, last ulit. Pag natalo, last ulit. Last game. Baliktad. Sony plans to integrate Discord with PlayStation. Di ba meron na yan? Tagal na. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Wala pa bang Discord yung PlayStation? Ewan ko lang. Wala pa lang. Twitch lang. Ginagamit ko lang. Plano daw nila i-integrate yung yung Discord sa PlayStation. Iba balik. Pagkalaro ko yung mga pinsons ko. Iba balik, Lord. Oo.
Siguro. Sony plans to integrate Discord with PlayStation eh. So, yun yung headline eh. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for Mark on real. the grid. Let's go. Wala pang PS5 lang hindi pwede. Kasi wala ito sa PS Store. Wala ka dito puro. Pero puro resell din. Sana ano, train station yung bilog. Yeah, doon nga eh. Doon nga yung bilog eh. Train station. Oo. Ba yung last man? Sila. Saan? Sa sign. Sa train. Saan tayo mag-umpisa? Mag-ano? Yan na agad. Wala na no? Pwede. Saan? Tara. Tapos yun ang ano natin, destination natin. Oo. Para makapagkape. Palpa. Ulit naman mga tao nito eh. Dami na sa... Dami dyan men. Meron. Ano ako dito? Hostile dropping into the area. What? Pupo na. Alright, lads, let's get it done. Uy, puto naman oh. Fire for devil. Sa ano? Pangko. Tado yun ah. Contact identified. Watch your fucking fire. Meron din. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Dalawa sa bank. Teammate has been cleared for redeployment. Nice. There. I got movement. May kalaban siya. There. I got movement. Dami nila dito. Pero sa baba mo pre, Blue. Kaya nga eh. There. I got Oo nga movement. eh. Enemy UAV overhead. Wala, pinipili na ako. Uy. Ayun ah. Armor here. Ilan dyan? Throwing lead. Dalawa ata. Nice. Dalawa. Yan, meron sa loob pre. Yun no. Meron pa sa roof. Dito. Enemy mark. Oo nga eh. Sorry sa, Timot. Nice. Nice. Oh, meron. Meron pa. Sa taas ng buy station. Oo. Okay na yun eh. Yung chopper. Sniper. Pinika. Enemy helo. Ah, dyan pala yung buy station. Tara na. Ayun na. Choke silang dalawa sa akin. Sa pistol. Pakabara kami. Kaya na Okay, yun. pero Sige, cover ka na. Saan ba siya? Buy station identified. wala, walis Papasok na ba? eh. Closing in. Nag-chopper eh, pinikap siya eh. Oo, tara. Makakapag-loot pa tayo. Iwanan yung satchel Enemy dito. soldier incoming. Oy, binabalikan yung ano, gamit.
Ay, wala Oh, pa yeah? wala pa lang gamit ng mga to. Enemy helo! Ay, nag-loadout sila dun. All the way dun. All the way dun. Shit. Atin mag-loadout. Be advised, there's an enemy team hunting you. Uy. Yun lang. Loadout na tayo. Someone came through. Tara. Enemy UAV overhead. Tara, tara. Loadout drop inbound. Ay, gagam. Oh, glitch na, glitch. Ganun na. Dagan. Pwede. May ammunition na tayo. Mga ano, Glitch. mga plate. Oh, yun na sila, yun na sila. Eh, yung threat. Ay, threat pala. Bumaba sa building yun. Kabila. Nandito sa ano, Ito, isang down. dito. Isang dead. Nice. Sa taas. 4 meters dito. Movement! Great mark. Let's do that. Dito pa rin sa taas. Uy, malapit na. Ba't nawawala agad yung ano, yung pulaw? Kaya nga eh. Pag bumabaril siya. Meron isa dito eh. Ayun siya, nasa taas. Taas siya mismo sa roof. Movement! Disregard my last. Meron din dito men. Dito. Taas natin. Uy, rally ako, naunahan ako. May sniper sa roof, So, ba? sa orange. Oo, dito. Asan? I-revive niyo lang. Palabas siya dito. Uy! Taas pa rin. Nandito, tumalon na. Taas dito sa taas. Down siya. Dead. Dito, pre. Karma. Nice. Kung ilang yun, tumatagos. Ang dala ka. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Loadout drop inbound. Teammate has been cleared for redeployment. Oh, shit. Damn. Please siya. Gulag. Survive and you can redeploy. The fight's begun. Alis na sila. Malis ata eh. Malis You oh. return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Loadout na ako. Thank you, sir. Sir. Pero ikaw dyan. Yung napat, may barid din dyan, yung napatay ko. Ano yung drop Ay, sa'yo? hindi nakabalikan. Ayan bumaba. Meron pa rin. Your team can still buy you Pero back sa if bubong. they have the cash. Sa roof. Dalawa yun ah. Yung nakita. Sa roof na sa roof. Uy, Shit. dalawa. Dinalikan niya yung gamit ko. Tara. Ano na tayo? Malipat. Oo, lipat na kayo, no?
State tayo. Loadout ka dito, ano? Nag-loadout na ako. Shit yan. Oh shit. Tira na ako. Tara, may sniper. Oh shit. Kunin mo yung Kingman, bench tayo. Oo. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Ang bala. Loaded na rin. Putang inang yan. Dito ka, pasok ka dito. Ha? Sige, timalan ka. Oh shit. Glitchers. Oh shit. We are the glitchers. Nag-ghost na ako. Uy, far side. Uy, fire Fire sale. sale, tara. Nice. Superpowers ako dun ah. Ay, may ano sasakyan. May kotse, may kotse. Happy. Ano kaya? Kunin natin loadout? Pwede pa bang kumuha ng selfie dyan? Oo. Kunin nyo yung loadout. Take. Loadout, yeah, loadout. Loadout na kayo, men. Enemy Kunin ko UAV na kill. overhead. Enemy UAV overhead. Kunin ko kayo dyan. UAV overhead. Ay, shit. Ay, may tao. Ay, Oh shit. shit. Bili agad. May bili fire agad. cell pa? Oo. Oh, bababa na ako. Fire dun. Biling ko lang siya, no? Ikaw, Jer. Kabili na ka. Ah, sige. Yolo ko na lang. Tara, balik tayo dyan. Nakikita ba ako dito sa bintana? Hindi. Nakikita ko yung bintana dito. Kahit mag-drop ko ng pera. Hindi ako Kita mo makapasok. Ayun na. Subukan yung chopper. Enemy UAV overhead. Saan napunta yun? Sabi niya. Ano? Ay, no! Nahuli ako na naman. Ay, bumaba na sila. Dalawa. Bumaba na sila dalawa. Bali Galing sa kotse. dito. Anong Tapos, bala? ba't may most wanted? Anong bala? Wow, sabi niya, wow. UAV overhead. Wow. Ay, napatay mo? Oo. Nice. Baka may isa pera. sa Napatay ko siya eh. Sorry. Wow. Ito sa gilid. These walls May killing report ako me. niyan. Most wanted target survived. Good job. Enemy UAV overhead. Kaya na pala kami. bumaba din dito. So, 3K. Kung gusto nang bilhin si... Ay, nabuhay na pala si ano eh. Bili tayo ammunition. Enemy UAV overhead. Bili ako ammunition. Di na rin. Uy, meron sa taas. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead. Bili ko yung ibili. Armor. Saan yung napatay mo? Kanina. Baka may lolo. Dito. Got some body armor. Try natin. Uy, may assist pa ako. Ay, meron. Ay, armor. Oh shit. Uy! Pabit-bit ako ng SMG or ano, sniper. Refill ko lang. Enemy UAV overhead. Okay na. Meron. Wala akong baril eh.
Nakabaril? Wala, hindi ako bumagsak doon. Ako Sana. ng ano. Hindi Found AR. some armor. Located a Feel pistol. ko lang yung ammo. Yan, di pa pasok to sa circle. Shit. Kailangan natin mag- Pwede May na kumuha sa daanan battle yung loadout. Eh. Enemy Uy, UAV saan yan? overhead. Uy, alam nila. Cheater yan. Pinagkakamalan pa nating cheater yung kalaban, ano? Tayo nandito eh. Nasa taas siya. Oo. Abot pa tayo sa susunod na circle. Ay, hindi na. Tira. Kailangan mo. Hindi mo nagagamitin to? Na-i-max ako. Paano Kaya kaya mati. nila na-discover UAV to? overhead. Nag-leak siguro. Dalawang pistol gamit. Eh. Taawi-awi. Mr. Doom. Kala ko yun. Pagalaw na yung gas. Ayan na yung Pagalaw. Tara. Or Racket? Saan tayo? tara. AM mo. Bahala na. Dito may mga baril oh. Movement! Assault rifle marked. Pwedeng daanan yung load. Okay. Ay, may tao dito. Hostile spotted. Ay, tumataas. Movement! Copy. bumaba ulit. Enemy soldier incoming. Galing nila movement. Fuck. Palabas sila. Ay, gulat ako. Gulat din ako eh. Ay, Ano yan? sa baba yata, baba. Sa taas, sa taas, sa taas. Meron na rin sa bubong. Good copy. Strike inbound. Bubong. Enemies in the area. Impact, no joy. Akyat ako. Gas is moving in. New safe zone. In their sight. May kalaban sila. Na-assist. May kumo. Oh, shit. Saan yun? Hindi ko, ay, nakadapa. Tangin na. Baka muna dito, men. Oo, baba ako dyan. Ilalim Nasa, sila. nasa loob yung, pumatay. Nandyan yan. 23 meters sa'yo. Oh shit, meron dito pre, sa loob. Ayan, yan pumatay sa akin eh. Camper yan, naghihintay lang yan. Abanger yan. Dito? Kanina, nandyan siya kanina. Dito lang siya. Dito Yun na. na. Gamitin mo yung heartbeat sensor. Nice.
May bumabaril sa kanya kanina. Baka meron pa sa taas niyo. Sa train station. Have eyes on our station. Uy, sa harapan. Sa harap ko. Sa blue building siguro. Sa IHOP. Rooftop. Rooftop. Red roof yata eh. Dito. There, I got movement. Tabas. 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 Messed up. Find medical. Mag-crawl ka dun. Kaya, Shit, maan pa. kaya pa yan. Sige lang, sige lang. Yeah, siya. Nandun. Nasa roof. Kanina pa hindi makita yun ah. Hindi ko Sa man lang bahay. nakita yung ano. Ano sa bahay ba? Sa loob ng bahay. May window kasi dito. Heading in. Sarap siya. Yan o siya. Gado na. Taas mo, men. Sa likod mo na. Damn. Uy. Finisher. Oo, finisher ka. Gago to. Hacker yan. Oo. Camper yun. Sa last. Last game? Last. Oh, sige. Sige, sige. Ano, wala man lang ako nakapatay yan. Excuse me. Number 11. Nag-glitch na tayo. Talo pa tayong Karma tayo. taka. Nagkakamalang pa nating hacker yung kasama natin. Ay, mga ano, yung kalaban, ano. Oo nga. Ay na, cheater tong mga to. Habang nakatago sa glitch. Puti. Pero maganda yun eh, pag nag-king ano. Oh, yeah. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Cluster incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Saan tayo? Saan tayo? Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Sa... Pangit yung circle. Pangitan ako sa circle. Diyan. Sige. Salt mine. Salt mine. Salt mine of mine. Dami rin ah. Bounty. 6 squad lang. Tara. Dito sila. Dito. Sila pong bounty. SMG over here. Anybody need this? Got an assault rifle. May ammunition box ako. Sige. Ay, tara, loadout na tayo, no? Pero, Pwede rin. Dito sa harap. Tayo. Got a vendor. Oh, pwede rin dyan. Dyan na. Got a vendor. Disregard my life. Pumunta sila Drop dito. sa akin. Meron dito ah. Setting Claymore. Ito. Location marked. Move up. Wait, belay that. Armor down. Uy, puta. There. I got you. Sa likod pala, pre. Uy, naluluntok. Sa taas siya. Puta. sumusunod sa'yo. Yung dami yun. Ilan dito? Dalawa nakita ko. Or parang 3. Ewan ko, 2, 3. Patay ko lang isa. Shit. Di kahit tinitingin. Loot muna ako, just in case. Shotgun ang puto. Saan na to? Meron dalawa. Finisher pa. Saan yun? Oh my god. Ay, bullshit. Bullshit yan, man. Dito lobby. Nice. Sumusunod sa akin. Ay. Dalawa. Nahabol ako. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Tayo pakainin ng chicken. Yung dinner.
Lag ako. DC na naman. Okay na. DC, oh my. Restart DC na, restart na. naman. Iya na yata. Take counter, take counter. Teammates done in. They're returning to base. You return to the front line. You lose, your fight's over. YOLO. Wow. Oh, Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. kunin ko to. Anybody need this? Contact! Okay, okay. Saan ba yung circle? Papasok dun. You don't have long. Ayun, na-DC. Na-DC siya. Ulitin natin. Okay. Contract is complete. You're cleared for higher payout. Move to the target area. You don't have long. Ano kukunin natin? Or di pa looted ba dito? Tayo natin mag-invite. Easy. Tayo ka namin, lads, ano? GG na daw. Like. GG na. Ay, last Bali, game, last pwede game. Tayo ka namin. Ito, tuloy na natin to. An enemy team is hunting you. Stay alert. Ay, shit. Samus. Tayo pa ako. Friendly UAV overhead. Ayan, okay. Hindi ako ka-armor ko. Enemy helo. Shotgun located. May bounty ko, pre. Sige lahat, bukas ulit. Shit. Okay, lads. Tulog na daw. May ammunition na box. Enemy UAV overhead. Contract failed. Time's up. Objective is to eliminate the bounty target. Yung buy station dyan. Pwede. Wala Ay, bumaba. Loadout drop headed your way. Be advised, enemy UAV overhead. Pinasok. Oh, Uy. Ay. GG na. Kayo ba? Ikaw. Kayo. Ano ba last game o ano? Kayo. Ikaw. Last game? Pwede. Naka-quads to, di ba? Di ba? Oo, naka-quads yata.
Baka makachamba. Oo nga eh. Black Ops. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Ay, tayo. Kaya, Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tara. ang kaya tayo. Saan tayo? Ang chicken. Ang kaya tayo. Hindi Kanya lang lang. mo wanted natin. Mas wanted ka na. Hindi lang mo. Parang may lang mo. Alam mo? Ito. Saan? Summit. Walang contract eh. Pero Tara. pero may buy station. Yeah. Dami kasi kumukuhang... Tara. Meron gano'n dito. Marami rin. Ay, may isa akong nakikita. Bakit? Pumunta dyan sa may building. Wait ako siya. Nakadapa lang siya, nakadapa.
Nice. Wala akong baril. Got a pistol here. Shotgun here. Uy, dito meron. Nice. Puta bro. Hindi ko nakikita tong bumagsak na to. Oo nga eh. Yun lang nakita ko yung isa. Walang pera yun ah. Pax, may narinig ako. Ay, sa taas siguro. Punta ka Ano dito. ba ako? Ay, di. Assault rifle mark. Uy! Dito na naman! Assault rifle mark. Tangina yan. Naka-shotgun. Ay, nakashotgun din ako. What the fuck? Natuluyan niya ako. Fight to Hindi ko man lang narinig yung ano niya. Get yourself sorted. You're up next. Steps. Oh, footstep. Hindi Parang, na. Dead silent siguro. Yeah. Shit, parehas kami nakashotgun. Pero natalo ako. Nandito siya sa may. Sa gitna na. Sa likod nito. Yeah. Come on. Okay. Uy! Wow. Ilan yan? Bilis. Bilis. The fuck? Ang bilis nilang bumalik. Teammate has entered the gulag. Surviving earns Alam. redeployment. Tangina nga. May tao dun sa may orange. Anybody need this? Ito, chopper. Ayun, layo mo pala. Okay. Kinuha na rin. Disregard blast. King ka tapos glitch. May ganun. May glitch pa dito. Na di ko alam. Si ano nakakaalam eh. Daily flight eh. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Ano pa? Play again ulit. Last game? Alam mo, Sige, alam mo na sige. yung sagot eh.
Napindot ko. Di ata counted. Parang ang bilis natin mamatay. Shit. Bilis nga yan. Akainis. Wala pa tayong loadout. Di pa. Makain na lang ako ng chicken siomai eh. Wala mo nang Yeah. chicken. Sana all. Hanggang dyan na lang yung chicken mo eh. No? Naging siomai ano. Yeah. Baka makachamba. Hindi ko man lang nakita yung mga bumagsak sa atin. Isa lang yung nakita. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ay, ito na. Ito na. Talunan sana. Buksan ko na yung ano. Ang swerte. Ayun. Pampatulog na pala yun. Ano? Oo nga. So, para masarap tulog. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pin nyo lang. Malas yung pili ko eh. Oo ko eh. Baka kayong maswerte. Tara. Yan na yung hinihintay. Sana wala. Pero pa rin. Baka gusto nila sa ano, na maliit na lugar. Sa akin. Di crowd. Positive ID on the bounty target. Yeah. Your primary objective is to kill them all. Orange box. On my box dito. Found some armor. Armor box. Nice. Yeah. Oo. Puro LNG yung biscuit. Yan ang heavy lifter. Tara. Pero. Walang kasama, ano? Oo. Ang pera niya. Pera. Got a vendor if you need gear. Kasya na ba? Hindi pa. Dito. Dito kaya. O dito. Alam mo dito. Ito kasya na. Dito. Kasya na ba? Hindi pa yata. Pwede na. Ayan. Sakto ba? Yo. Yo.
HP, no? Body armor here. Sakto. Vendor, if you're buying. Makakatikim din ng loadout. Oo nga eh. Kahit paano, mas maganda kasi yung intense na yung laban. Like, top 5 na. Oo, ano? Sa glitch lang tayo tumagal ah. Hindi na. Oo nga eh. Ay, hindi naman. Nag-top Hindi, 10 kanina din ba? tayo kahit Oh. paano. Joke lang. Cash money. A boy's on. Block the cash. Disregard left. Baril ko. Oh, may sumusunod. Ay, king lang pala yun. May sumusunod, baka bibili yan. May ammo box ako. Friendly loadout drop on the way. Ayun na. Armor down. Nice. Kabobo naman. Ang lakas ng loob. Gas moving in. Oh. Contract type. Ay, wala pala siyang ano. UAV. Ito. Gamitin. Under cash here. May armor pa kayo? May armor box ako eh. Tag your knife. Kailangan nyo na ba? May 5 pa ako. UAV. May... Oo, kayo. Kahit ano. Kahit ano. Saan ba yung station? Friendly UAV overhead. Body armor here. Body armor here. Stage. Wilco. Doesn't matter. Never mind. Here yan. Cash money. A boy's on. Magkano Ang yun? dami pang cash dito. Cash money. A boy's on. Bilang... Bili tayo ng UAV. Cash dyan. Oh yeah, bilhin na kayo. Bumili akong sa first na rin. Palo na. Ito, Jero. Ay, hindi pa na ako. Got some cash here. Cashier. Cashier. Cashier, cash there. Oy no. Cash dyan. Cash money. A boy's UAV on. ah. Ah, sige. Nandun lang sila ulit eh. Sa stadium yun. Diretso na tayo dito. Kaya. Mark on the grid. Let's go. Anybody need this? Pop ko na. Hindi pa. Pwede, yeah, pwede. West recon Uy, pop ko na. Yan, sakto. Meron. Marking target location. Kunin nila yung bounty. Delicates. Ito, magkakos na sila. Dito, Sa focus open. natin to. Ay, ito na oh, papunta na sa atin. Ay, oo. Sige, try Tara, na focus natin. natin ito. Mark on the grid. Let's go. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Armor down. Contact. Putang ina. Finish pa ako nun. Wow, fucking bullshit, man. 1 HP, yo. Lagi na lang 1 HP. Ano Napatay mo dami. yung isa. I don't know where you were. Oh, no. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns the breeder. Wala na, no? Meron pa yata eh. Oh, 24 meters dito. Wala. Wala sa sun. Teammate has been cleared for Meron redeployment. nga. Southeast. I'll take it. Wala sa akin. Southeast. Body armor here. Oh, dito sa bahay. 168. Stand by for coordinates. Push na ba natin? Dito lang sa kabila ko yata eh. Ah, crack. Crack na. Hostile Wait, moving drop. into the area. Watch Aga. May drop tayo niya.
Wala yung ano. Ay. Diyan na. Umakit ata. Armor crack dito. May isang ibang team. Hindi makita. Nawala. Sa kabila. Wala sa heartbeat Nabulag sensor. siya eh. Ayun oh. Uy, Nagpupush. So kasi. Ito yung isa. Loadout drop inbound. nasa may ano. Uy, galing naman. Pang. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Siya lang ata yun. Sige lang, sige lang. Nasa second floor ako eh. Ah, okay. Sige lang pag ano. Napatay ko naman na. Pasok, sana. Shit, binto. Pasok mo na. Galing naman nun. This is the Gulag. Survive and you can Gulat pa redeploy. ako. Fight's ready. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Dito tayo mag... Blowout ako. Gusto mo? Disregard my left. Pwede. Got eyes on a care package. Ipap ko sa taas. Para ano. Loadout drop inbound. Nice. Para dun na tayo. Aldi tayo. Uy, may mga baril na tayo. Got gas moving in. Sakay tayo. Ano. Found some armor. Found some armor. Yung kotse. Ay, babe, mga baraso. May sasakyan dyan eh. Ah! Truck mo siya dalawang. Big caliber air. Ito ba? Babe, makabalik sa kanya kanina. Polluted dito. Tara, tara, yung gas. Try na tayo. I'm taking a wheel. Pwede tayo dito sa ano, mapayapa. Mapayapa. Ah. Yung mga sa Ito yung baril na baril. dito rin. Uy! Stuck ako. Saan galing yun? Ay, C4? Oh, fuck. Ay, nag-RPG siya. Ay, C4, C4. Ay, C4. Fuck! Sabi ko may... Kasi ako kanina. Kala ko magising niya. Fuck. Parang may dumikit Dapat sabi ko eh. Oo, dapat pumasok ako dun sa tunnel na lang. Hindi, ako rin, hindi ko rin alam kung may kalaban dun eh. Sabi ko, oh shit, nag-drop siya. Kala ko galing gulag. Alam ko, narinig ko may dumikit.
Parang may nag-teaser. Narinig ko Oh. rin yung sabi ko, kala ko kayo. Oh. Sayang load of natin. Shit. Yeah. Marking target locations. Glitch ka, oh. Ano? Pwede. Ikaw, kung ano. Kabala. Pwede, yun. Pwede rin. Layo mo yata eh. Dito? Ay, dito no? Yung Sa may glitch ano? na dito? Marking target location. Saan na yun? Dito no? Hindi yata eh. Hindi ba yan? Disregard blast. Oo, dyan, dito. Di ba? Ay, dito. Moving. Dito yata. Dito. Moving. Sa yellow no? Ay, hindi ka na yata aabot sa red zone. Ito ano, sa zone. Abot ka pa ba? Ewan ko. Diyan. Abot siguro yun. Ay, ewan ko. Baka siguro kahit 1 something o 50 Mas- seconds. Yeah. Tapos, sakto. May sasakyan pa naman. Get to that vehicle. Naging regular ano na yan. English ah. Tulog mo na. Siguro sinasabi, saan yun? The most wanted. Pero ang dami hindi nakakalam, ano? Oo, yeah. Kasi pag alam, marami nakakalam, marami nagmi-meet up dyan sa loob eh. Gumagalaw boy yung ano? Pag malapit na, mga sasakay na ako. Ay, nag-aaway dun sa... Gumagalaw. tao. Pero mabagal. Layo pa naman eh. May sasakyan naman yun eh. Mga 2 minutes? Ito? Abot yata ako. 1 minute siguro. Handa na ito dito. Ay, no, 2 minutes. Pero yung most wanted, nasa ano na eh. Nasa 59 seconds. Sasakay naman ako. Handa ka lang kung lumabas. Ano, mga 20 seconds. Aalis ako. Tapos na-stuck ka. Yun. Munti ka ba na? Does anyone need this? You ulit. The glitch. The glitcher. Oh shit. The glitch squad. Report na yan, report. Objective is to eliminate the bounty target. Dahil yan, no? Dito lang sa boneyard. Ay, meron nga. I got movement. Meron sa ano, kaliwa. Sa likod pala. Enemy UAV
Gas inbound. Safe zone relocated. May shotgun dito. Shotgun here. Enemy UAV overhead. Daming shotgun dito. Shotgun here. Ang lakas nitong street sweeper, ano? Go get that SMG. LC10 dito. Handgun here. Ah, may threat pala, no? 9 teams na lang pala yun. May XM4 dito. Assault rifle marked. Found some armor. Yun na. Subas. Silo, nakikita ko. Gas is moving. Tango front. Laban sila. Ayun na. Tayo. Ang galing naman. Uy! Hindi, hacker yan. Ah! Ay, hindi pala hacker. 25 remain. Oh? Learn from the loss. Failure's a profit feature. Bukas na ulit ako. Talaga. Ayoko na rin. Oo, bukas. Okay, bukas ulit. Kita-kita ulit sa sa train station. Sige boy. GG. GG. GG.